Magbanding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Especially to all the grade 4 learners out there. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26, simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. Broadcasting live from O'Donnell Campus Tarlac, this is Lizette Grace M. Gonzalez, your teacher broadcaster for today in English 4. As we begin our discussion, make sure that you are all sitting comfortably and you have all the necessary things for our lesson, such as your activity sheets, pen, and paper. If you have questions and or clarifications regarding our lesson today, just drop your message to our comment section if you are watching our Facebook Live. Are you ready, grade 4 learners? Excellent! Brace yourselves as we are about to experience another learning full of excitement. Our lesson for today is just a continuation of the previous lesson discussed with you by Teacher Rosel Santos about on how to write or compose an editorial. Do you still remember? I'm sure you do. Let us have our review of the previous lesson discussed by answering this activity. Activity 1, let us recall. With the direction, write true if the statement is correct and false if the statement is incorrect about an editorial. Write your answer on your answer sheet. Again, you need to write the word true if the statement is correct and write the word false if the statement is incorrect about an editorial on your answer sheet. Statement number 1. A news writing is the editor's stand on current events or issues. Is the statement true or false? You have 3 seconds to write your answer. Yes, the answer is false. Editors stand on current events or issues
that is based on a news article is an editorial writing. Statement number 2. An editorial has at least 3 main parts. Very good, learners. The correct answer is true. Introduction, body, and conclusion are the 3 main parts of an editorial writing. Statement number 3. The introduction is a part of an editorial which contains a brief information about your topic based on facts usually derived from news and current events. Good job, learners! The answer is true. The introduction contains a brief information about your topic that is based on facts usually derived from news and current events. Statement number 4. The other key features of an editorial article are argument, evidence, counter-argument, and refutation. That is correct. The answer is true. Argument, evidence, counter-argument, and refutation are some of the key features found in the body part of an editorial. Statement number 5. The body part of an editorial sums up your article. It may contain the strongest line to let the readers believe on what you stand for. Excellent! The answer is false. Because the part of an editorial that sums up your article and contain the strongest line to let the readers believe on what you stand for is the conclusion and not the body. Very good, grade 4 learners, for remembering your previous lesson about an editorial. You already have an idea what an editorial is and how it is written. But before you can write your own editorial, try to recall how to express your stand and opinion. When you say it means your position, and opinion means belief or point of view towards a particular issue. Let's answer now the activity 2. Let us apply on your activity sheet. Read with me the directions. Read the statement in each item. Make a stand by choosing the appropriate expression inside the parentheses. Support your stand by choosing the logical reason inside the parentheses. Write the letter of the correct answer on your answer sheet. Again, read the statement in each item. Make a stand by choosing the appropriate expression inside the parentheses. And then, support your stand by choosing the logical reason inside the parentheses. Statement number 1 is done for you. Wearing face mask and face shield at all times can make us safe from the virus. Based on the statement, the opinion can be opinion 1, we must wear face mask and face shield at all times because it will make us safe. In the stated opinion, the phrase we must is the stand, while the phrase it will make us safe is the reason that support the stand. Opinion 2, we must not wear face mask and face shield at all times because it is uncomfortable to wear them. In opinion number 2, we must not is the stand, and the reason that support the stand is it is uncomfortable to wear them. Statement number 2. COVID-19 virus can affect all people. What is your opinion about statement number 2? Blank, choose your stand. Is it letter A, we agree, or letter B, we do not agree that COVID-19 virus can affect
people because blank. What is your reason? Is it letter A? It is harmful and can cause death? Or letter B? We already have vaccines. You have 5 seconds to write your answer on your answer sheet. Alright, in each item, there are 2 possible opinions. If your answer is one of the given opinions, then you are correct. For statement number 2, in the first opinion, letter A, we agree is the stand. The reason that support the stand is letter A, it is harmful and can cause death. In the second opinion, letter B, we do not agree is the stand. And letter B, we already have vaccines is the reason that support the stand. Statement number 3. Physical distancing is required anytime and anywhere. Give your stand and reason to complete your opinion. Blank, what is your stand? A, we should, or B, we should not. Follow physical distancing when blank. Choose your reason that will support your stand. Is it letter A, leaving the house to protect us from the COVID-19 virus? Or letter B, we are inside our houses? Good job, learners! For statement number 3, in the first opinion, letter A, we should is the stand, and letter A, when leaving the house to protect us from the COVID-19 virus, is the reason that support the stand. In the second opinion, letter B, we should not is the stand, and letter B, we are inside our houses, is the reason that support the stand. Statement number 4. Hand sanitizing helps us protect from the virus. What is your opinion about statement number 4? Blank, choose your stand. Is it letter A, we have to, or letter B, we do not have to? Practice sanitizing our hands because blank. Give your reason to support your stand. A, it will minimize viruses, or letter B, washing hands is better. The answers for statement number 4 are, in opinion 1, letter A, we have to is the stand, and letter A, it will minimize viruses is the reason that support the stand. While in opinion 2, letter B, we do not have to is the stand, and letter B, washing hands is better is the reason that support the stand. Statement number 5. The government encourages everyone to stay home to stay safe in this time of pandemic. Give your stand and reason to complete your opinion. Blank, your stand. Letter A, we have to, or letter B, we do not have to. Follow protocols set by the government because blank. Your reason. Is it letter A, the quarantine has been too long already? Or letter B, it is for our own good? The 2 possible opinions are, opinion 1, the stand is letter A, we have to, and the reason that support the stand is letter B, it is for our own good. Opinion 2, letter B, we do not have to is the stand, and letter A, the quarantine has been too long already is the reason that support the stand. How was your score? Did you get a perfect score? Excellent! Great for learners. But if you did not get a perfect score, do not worry because there is still room for improvement.
I believe you are now ready to compose an editorial. To guide you in writing an editorial article, you may refer and follow the Oreo writing pattern. Oreo writing pattern has 5 parts. The first part is the introduction on paragraph 1, where you will present the issue or topic of the editorial. Then, followed by the acronym OREO for the rest of the article. O means opinion, R stands for reason, E is the example, and O, which means opinion. State your opinion on paragraph 2. Tell the reader how you feel about the topic. On paragraph 3, you give some reasons that support your opinion. The paragraph 4 contains the letter E, which means example. The example must have details that prove why you are right. And finally, on paragraph 5, restate your opinion in a different way with feeling. It is the conclusion part of your editorial article. Alright, did you understand the additional information, learners? I'm sure you do. Now, you are going to write a short editorial. Refer to your learning activity sheet, Activity 3, Let Us Strengthen. Are you ready, learners? Very good. In this activity, you need to read the provided information carefully. Write an editorial following the Oreo writing pattern based on the given introduction, where the issue and problem is stated. Write your answer on your answer sheet. You have 10 seconds to write your answer in each item. Again, you need to read the provided information carefully, write an editorial following the Oreo writing pattern based on the given introduction where the issue and problem is stated. The general statement is already given in the introduction part of the editorial. It presents the issue or problem, which is the Department of Education proposes the opening of classes for school year 2021-2022 will be on August 23, 2021. Based on this given issue or problem, arrange the given information to form an editorial following the Oreo writing pattern. Here is the information number 1. Our DEPED officials should review the self-learning modules and learning activity sheets are free of errors. Again, our DEPED officials should review the self-learning modules and learning activity sheets are free of errors. What part in the given pattern you will write the information number 1? Is it on paragraph 2? Because the information contains the letter O, opinion, or stand about the issue? Or the information state the R, reason, behind the opinion or stand on the issue? If yes, write it on paragraph 3. Or it has the letter E, example, that support the opinion or stand about the issue. If it has, write the information number 1 on paragraph 4. Or is the information restated the O, opinion? Then, write it on paragraph 5. Information number 2. DepEd should ensure that there are available learning resources and materials for all learners. Again, DepEd should ensure that there are available learning resources and materials for all learners. How about information number 2? Do you think it is the letter O, opinion, in the Oreo writing pattern? If yes, then write it on paragraph 2. Or write it on paragraph 3 if you think it
state the R, reason behind the opinion or stand? Or is information number 2 is the letter E, example, write it on paragraph 4? Or the information restates the opinion that conclude the editorial? Write the information on paragraph 5. Next, information number 3. The Department of Education should ensure that it is really ready with the opening of classes next school year 2021-2022. Again, the Department of Education should ensure that it is really ready with the opening of classes next school year 2021-2022. Where do you think you will write the third information? Is it on paragraph 2, where you're supposed to write here the O, opinion or stand about the issue? Or writing it on paragraph 3, because the information includes the R, reason behind the opinion or stand? Or you will write it on the fourth paragraph, which is the letter E, example, that prove the opinion or stand is right. Or writing it on paragraph 5, because this paragraph should contain the restated opinion to conclude the editorial. Information number 4. There were problems met during the opening of classes last school year. The same problems should not be repeated. Again, there were problems met during the opening of classes last school year. The same problems should not be repeated. How about information number 4? What part in the Oreo writing pattern you will write it? Is it on O, opinion, on the second paragraph? Or R, the reason, on the third paragraph? Or E, example, on paragraph 4? Or lastly, is it on O, opinion, to be written on paragraph 5? I think you are all finished. Let us now check your work. Let's now reveal the answers. Information number 1 must be written on paragraph 4. Why? Because it gives the example that support the opinion or stand on the issue that DEPED officials should review the self-learning modules and learning activity sheets to avoid errors. Information number 2 gives the reason behind the opinion or stand that DepEd should ensure there are available learning resources and materials for all learners before the start of classes for school year 2021-2022. It must be written on paragraph 3. Information number 3 must be written on paragraph 2. Why? Because this statement, the Department of Education should ensure that it is really ready with the opening of classes next school year 2021-2022 is the opinion or stand about the issue. Information number 4, restate the opinion or stand of the writer. Therefore, it should be written on paragraph 5. It is suggested and concluded by the writer that since there were problems met during the opening of classes last school year, the same problems should not be repeated. Let's read all together the given information in correct order following the Oreo writing pattern. Introduction. The Department of Education proposes the opening of classes for school year 2021-2022 will be on August 23, 2021. Opinion. The Department of Education should ensure that
it is really ready with the opening of classes next school year 2021-2022. Our reason, DepEd should ensure that there are available learning resources and materials for all learners. School year, the same problems should not be repeated. How was your score? I assume that you all got the correct answers. If not, you just continue practicing until you can compose your own editorial article. Before we finally end, let's have a recap of our discussion. To guide you in writing an editorial article, you may refer and follow the Oreo writing pattern. Start with your introduction on paragraph 1, where you will present the issue or topic of the editorial. Then follow the acronym OREO for the rest of the article. O means opinion or stand about the issue or problem to be written on paragraph 2. R stands for reason on paragraph 3 that support the opinion or stand. Letter E is the example to be written on paragraph 4 to prove that the opinion or stand is right. And finally, letter O, which means opinion, restate the opinion and stand in a different way with feeling. You may now start working on the post-listening activity to enhance your skills. The direction, read the news article below and write or compose an editorial based on it to be written on a separate sheet of paper. You may follow the Oreo writing pattern in writing your editorial. Again, read the news article below and write or compose an editorial based on it to be written on a separate sheet of paper following the Oreo writing pattern. If you find it hard to do the activity, ask some help from your family members or you may ask your teacher advisor. Our lesson in English 4 has just ended. It was really fun learning with you with the lesson and activities we accomplished together. Once again, you are tuning in at Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. And I am Lizette Grace M. Gonzalez, your teacher broadcaster in English 4. Thank you for making me a part of your day. God bless you all. Stay home. Stay safe, everyone. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 At sa DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE.
Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mapapanood din tayo live sa Converge Cable Channel 100. Magandang araw! Narito na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon ng COVID-19 pandemic. Panibagong araw, panibagong kaalaman ang inyong matututunan. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baitang, Mary Ann Macalma Leysa, upang ipagpatuloy ang nilalaman ng ating aralin na Kaunlaran ng Bayan, Kabahagi ang Mamamayan. Mga bata, siguraduhin ninyong nasa lugar kayo na komportable at maayos na naririnig ang ating broadcast. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong module sa Araling Panlipunan para sa ika-7 linggo ng ika-4 na markahan. Ihanda rin ang inyong ballpen at papel upang maitala ang mga mahalagang impormasyon na mababanggit. Mga bata, natatandaan niyo ba ang ating nakaraang aralin? Subukin natin ang talas ng inyong isipan. Balikan natin ang nakaraang talakayan sa pamamagitan ng pagsagot sa mga sumusunod na gawain. Sabayan niyo akong basahin ang panuto. Pusuan ang sa palagay mo ay paraan na nagpapakita ng pagtataguyod ng mga mamamayan para sa kaunlaran ng bansa. Panatilihing blanko ang kahon kung sa palagay mo ay di karapat-dapat. Unang bilang, pagiging produktibo. Ikalawa, pagmamahal sa bansa at kapwa Pilipino. Ikatlo, pagsunod sa batas. Ika-4, umasa sa iba. Kalima, paglinang ng sariling katalinuhan at kakayahan. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo upang sagutan ang unang gawain. Ang tamang sagot ay bilang 1, 2, 3, at 5. Ikalawang gawain. Salungguhitan ang mga pangungusap na nagsasaad ng pagiging maunlad ng isang bansa. Una, walang krimen na naitala sa loob ng isang buwan. Kalawa, naaabuso ang mga likas na yaman. Ikatlo, marami ang bilang ng hindi nakakabasa at nakasusulat. Ika-4, disiplinadong mamamayan. Kalima, pagtaas ng bilang ng mga taong may trabaho. Mayroon kayong 10 segundo upang tapusin ang ikalawang gawain. Ang mga pangungusap na nagsasaad ng pagiging maunlad ng isang bansa ay bilang 1, 4, at 5. Nakuha niyo ba lahat ng tamang sagot, mga bata? Magaling! Kung hindi naman, huwag malungkot dahil marami pa tayong sasagutang gawain. Para sa talakayan sa araw na ito, inaasahang
Maipapaliwanag mo kung paano nakatutulong sa pag-unlad ng bansa ang pagpapaunlad ng sariling kakayahan at kasanayan. Aalamin natin kung paano mo mapapaunlad ang sariling kakayahan at kasanayan at paano makakatulong sa pagsulong at pag-unlad ng bayan ang sarili mong pagpapaunlad ng mga ito. Handa ka na ba? Kung ngayon, suriin ang mga larawan sa bawat bilang. Ayusin ang mga ginulong salita sa loob ng kahon patungkol dito upang makabuo ng wastong pahayag. Unang larawan. Kung ang sagot mo ay maging matalinong mamimili, tama ka. Ikalawang larawan. Kung ang iyong pahayag ay taong nangangalaga sa kalusugan, tumpak. Ikatlong larawan. Kung ang sagot mo ay tamang saloobin sa paggawa, mahusay. Ano kaya ang ibig sabihin ng mga ito? At ano ang kaugnayan nito sa paksang pag-aaralan? Tara na't ating alamin. Sabayan mo ako sa pagbasa ng teksto. Ang mga mamamayan ang bumubuo ng bansa at lipunan. Nakasalalay sa kanila ang pagtataguyod at pagsulong ng bansa. Magiging matagumpay ang pag-iral ng isang bansa kung ang mga salik na nakaiimpluwensya rito ay tunay na napapangasiwaan. Ang mga salik na nakaiimpluwensya sa bansa ay ang mga likas na yaman, yamang tao, at mga yamang likha o gawa ng tao. Ang mga likas na yaman ay binubuo ng katubigan, kalupaan, at kapaligiran. Ito ang pinanggagalingan ng mga bagay at produktong kailangan natin upang mabuhay. Yamang tao naman ang mga mamamayang bumubuo ng bansa. Tayo ang nangangasiwa at gumagawa ng pag-unlad ng bansa dahil tayo ang may lakas, talino, at kakayahan para gawin ang mga ito. Ang mga yamang gawa ng tao ay binubuo ng mga pampublikong ari-arian tulad ng makinarya, gusali, maging mga paliparan at tulay na kailangan ng bansa upang mapadali ang pagpaparoon parito ng mga produkto. Pag-usapan natin ang mga katangian at gampanin ng mamamayan para sa pagtaguyod ng kaunlaran ng bansa. Unahin natin ang pangangalaga sa kalusugan. Kailangan ang mabuting kalusugan upang mabuhay, makapag-aral, at makapagtrabaho ng maayos. Ang malusog na pag-iisip at pangangatawan ay nakapagdudulot ng mabuting pamumuhay, pakikitungo sa kapwa, at pamamahala na kailangan para sa pag-unlad. Hinangin ang ating mga kakayahan at huwag huminto sa pag-aaral upang maging produktibo. Ang pagiging produktibo ay pagiging maabilidad at malikhain sa pagtugon sa sariling pangangailangan at nakatutulong sa pamilya, kamag-anak, pamayanan, at bansa. Pangalawa, tamang saloobin sa paggawa. Dapat gamitin ang kakayahan ng pusang loob at huwag ipagkait para sa kapakanan ng nakararami. Pagbutihin ang gawain, matutong makitungo sa kasama sa paggawa at pumasok sa trabaho ng tama sa oras.
Higit pa rito, ipahayag ng buong sigla ang papuri para sa kapwa. Pangatlo, maging matalinong mamimili. Ang bawat isa ay inaasahan ding maging matalinong mamimili. Makikita ito kung ikaw ay may paninindigan, hindi nagpapadala sa mga advertisement. Nagpaplano ng mga bibilhin nang sa gayon ay makatipid sa oras. Inuuna niya yaong mga kailangan bago ang luho. Siya rin ay mapanuri sa kalidad at kondisyon ng isang produkto at hindi basta-basta umibili. Sinasagawa ang pagiging matipid. Alam kung kailan ang panahong mababa ang presyo ng bilihin at pumili ng pinakamura at may kalidad na produkto. Matalinong mamimili ang mamamayang alam ang kanyang mga karapatan. Alerto sa pagmamasid sa mga maling gawain, lalo na sa pagsusukli at paggamit ng timbangan. Hindi siya nagsasamantala, lalo na sa panahon ng kalamidad at krisis. Higit sa lahat, malaki ang maitutulong ng isang matalinong mamimili kung tinatangkilik niya ang mga produkto at serbisyong makapagpapaunlad sa ating bansa. Nasundan ba mga bata? Mahusay! Ngayon naman, pagyamanin natin ang inyong kakayahan. Ihanda ang inyong activity sheet. Bibigyan ko kayo ng tig 5 segundo upang sagutan ang mga sumusunod na pahayag. Sabayan niyo kung basahin ang panuto. Lagyan ng check ang bawat pahayag na nakakatulong sa pag-unlad ng sarili o ng bansa at X kung hindi. Unang bilang. Madalang mamasyal sa parke si Lara dahil tumutulong siya sa tindahan ng kanyang tiyan. Ang sagot ay check. Ikalawa, mahilig magkumpuni ng mga sirang kagamitan si Mang Lito. Ang sagot ay check. Ikatlo, bata pa lamang si Inso ay sakitin na. Ang sagot ay X. Ikaapat, nagsasanay ng mabuti si Micaela sa paglangoy upang makasali sa pambansang kupunan. Ang sagot ay check. Ikalima, binibili agad ni Raymond kung ano ang maibigan niya. Ang sagot ay X. Nakuha niyo ba lahat ng tamang sagot? Mahusay! Tandaan, nakasalalay sa mga mamamayan ang pag-unlad ng bansa. Ang mga mamamayan ang namamahala sa parehong yamang likas at yamang likha ng tao na mahalaga sa pagsulong ng isang bansa. Dapat na mapangalagaan at mapaunlad ang sarili nang sa gayon ay makaambag sa kaunlaran ng bansa. Malinaw ba mga bata? Naintindihan ba ninyo ang ating aralin? Mahusay kung ganon. Kung gayon, tara na at subukin ang talas ng inyong pag-iisip sa pagsagot sa gawain. Basahin at unawain ang sumusunod na tanong. Piliin ang titik ng tamang sagot. Unang bilang. Paano mo mapapanatiling malusog ang iyong katawan upang makatulong sa pag-unlad ng bansa? Mayroon kayong 5 segundo upang sagutan ang bawat bilang. Kung ang sagot mo ay titik B,
Kumain ng masustansyang pagkain, tama. Ikalawa, alin sa mga sumusunod ang nagpapakita ng taong may tamang saloobin sa paggawa? Ang tamang sagot ay titik C. Matipid sa paggamit ng mga materyales sa opisina o pabrika. Ikatlo, sino sa mga sumusunod ang makatutulong sa pag-unlad? Kung ang iyong sagot ay titik C, pinagbubuti ni Nena ang kanyang trabaho kahit walang nakakakita. Magaling, mga bata! Ika-4, sino sa kanila ang may tamang saloobin sa paggawa? Ang tamang sagot ay titik A. Si Celia na pinag-aaralang mabuti ang gawain upang mapagbuti ito. Mahusay, mga bata! Ika-5, may magaganap na sale sa isang malaking pamilihan sa inyong lugar. Ano ang gagawin mo? Ang tamang sagot ay titik A. Bibilhin lamang ang mga gamit na kailangan. Kahanga-hanga, mga bata! Bilib naman ako sa inyo dahil madali ninyong naintindihan ang ating aralin. Tunay na kayo ay mga TarlakHenyo. Para sa inyong karagdagang gawain, nais kong bigyan kayo ng isa pang gawain upang maisapuso ninyo ang ating napag-aralan sa araw na ito. Maaari ninyong isumite ang natapos na gawain sa inyong guro. Halika, sabayan ako sa pagbasa. Sumulat ng isang salaysay na tumatalakay sa iyong panata sa sarili para sa kaunlaran ng bansa. Palamutian ito ng iyong mga simbolo at iba pang representasyon sa sarili. Ulitin ko, sumulat ng isang salaysay na tumatalakay sa iyong panata sa sarili para sa kaunlaran ng bansa. Palamutian ito ng iyong mga simbolo at iba pang representasyon sa sarili. O hayan, natapos na ang ating aralin para sa araw na ito. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-4 na baita, Mary Ann Macalma Leysa, na nagsasabi ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli, paalam! Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon.
Ako po si Alfonso Ver. Ako po ang ambassador dito sa Philippine Embassy sa Bahrain. Si Ambassador Ver ang unang Filipino ambassador at diplomat na nabakunahan ng COVID-19 vaccine. Ito'y maliit na kaharian katabi ng Saudi Arabia dito sa Middle East, sa gitna sila. Bigyan po natin ng chance sa ating sarili na magpapakuna at marami na naman pong bakuna. Noong pa mga sakit at nakita naman na naging effective ito. Noong nakarang taon, isa si Ambassador Ver sa nangamba sa kanyang kaligtasan dahil sa pandemya. Bukod sa may edad na, may mga underlying conditions din si Ambassador Ver. Noong April, inubo, sipon, lagnat, baradong ilong, lahat na. Mahirap. Diretso kagad ako sa emergency dito. Buti naman at na-discount kagad na bronchitis ang naging, diagnosis. Pero simula nun, nag-ingat na rin ako dahil sa edad ko rin at meron na akong diabetes tsaka hypertension. Kaya bilang pamasko sa sarili, nagpalista si Ambassador Ver para sumali sa vaccination program sa Bahrain. Online lamang ang pagpapalista para makaiwas sa pila sa registration at contact ng mga tao. So, nung nagkaroon ng oportunidad na magkaroon ng bakuna dito, syempre inabangan ko na yan. Nung Agosto, actually, meron ng mga nagsimulang vaccine trials dito. Bago magpabakuna, maraming mga bagay ang kinonsidera ni Ambassador Ver. So binalansi ko rin yan sa mga pangangailangan natin at yung pangailangan namin dito na kailangan makaharap kami sa mga tao, kailangan hindi maputol ang aming serbisyo na napakahalaga sa mga kababayan natin dito. There are around 46,000. Magbabagong taon, nagpabakuna si Ambassador Ver. Yung first shot ko, nakasuot pa ako ng t-shirt na Pilipinas para mapakita natin na inisip ko na noon na makita nila na kung may kumpiyansa tayo sa mga programa nila. Ano naman kaya ang ginawang paghahanda ni Ambassador Ver? Nagpa-condition din ako, syempre binabantayan ko rin. Hindi lang in preparation for the vaccination, pero pagkasama na rin sa overall na paghahanda natin na protection against COVID, diba? Sabi nila mag-exercise, get enough sleep, uminom ng vitamins. Tulad ng iba, may naging agam-agam din noon si Ambassador Ver. Pero siya rin mismo ang nagpapatunay na mali ang kanilang pagdududa. Nung tinurukan naman ako, syempre may agam-agam din, pero pagkaturok, hindi ka muna alis Pagka-injection sa'yo, obserbahan ka muna. Ako nangalay ng konti dahil dun sa injection. Sabi naman dun sa maghintay kami ng 30 minutes kung may allergic reaction. Wala naman akong allergic reaction, pati mga kasamay kong nag-aabang. Tapos kung may sumakit daw the following day o mangalay o sumikip, inom lang daw ng Panadol. Aminado ang ambassador, mahigpit niya pa rin minomonitor ang kondisyon matapos ang pagpapabakuna. Araw-araw din binapantay. Wala naman. Wala akong naramdaman. May magkasama ako dito, wala rin. Yun lang. Konting pain at siguro na nagulat dahil hindi na rin tayo sanay ma-injection. May payo rin si Ambassador Ver sa mga may comorbidities tulad niya. You're more vulnerable to getting the virus and getting mas malaking epekto sa iyong mga internal organs. Dahil kunyari may diabetes ka, humina na nga yung kidney, yung liver. So, pag tinamaan ka pa ng COVID, mas vulnerable ka ng mahawa, mas malupa pa yung mga epekto sa katawan mo. So, talagang nirekomenda nila na magpa-vaccinate ka to give you protection na hindi ka mahawa and to prevent yung long-term effects sa iyo. Makakatulong ang vaccine para palakasin ka at protektahan ka. Sa Bahrain, umabot na sa 2,000 ang bilang ng mga kababayan natin na kumpleto na sa bakuna laban sa COVID-19. Bukod dito, 3,000 OFWs pa ang nakapagparehistro para sa pagpapabakuna. So pagkatapos nun, parang nakahinga rin ako malalim na kahit paano, meron na akong proteksyon. Pero paalala lang po, hindi sa 2 shots ng COVID-19 vaccine natatapos ang lahat.
may papel pa rin tayo para manatiling ligtas. Huwag tayo mag-overconfident kahit na bakinahan tayo. No? So magpaswab pa rin tayo, sundin pa rin natin mga protocols na kailangan. Hindi ito paraan para sabihin natin na hindi ka na magkakasakit. Ano? Lumakas ka pero may protection ka. Pero sabi nga nila, baka meron ka ring dinadala, baka maging carrier ka. Although hindi ka na-apektuhan, baka ma-apektuhan ng iba. Panawagan ni Ambassador Ver sa mga Pilipino. Mas manalig po tayo doon sa mas nakakarami na nagsasabi na ito ay safe, ito ay effective, ito ay makakatulong talaga hindi lang sa inyo at para sa inyong pamilya na rin at hopefully sa ating buong bayan. Better to be safe and do all the protocols that we have na kahit na bakunahan. Saludo kami sa inyo, Ambassador Ver, at sa mga Pilipino na nakikiisa sa vaccination program laban sa COVID-19. Ang dami kasing impormasyon eh. Kung minsan, kung ano-ano nakikita, lalo na sa social media, sa internet, naunahan tuloy tayo ng takot eh. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney!
Magandang araw! Kumusta na kayo mga bata? Kayo ba ay kumain na ng inyong agahan? Bilang panimula, gusto kong i-welcome kayong lahat at halina't matuto sa ating Aral TarlakHenyo hatid sa inyo ng Radyo DZTZ 828 at sabayang mapapanood sa RTV Channel 26 at Facebook Livestream. Bago tayo magsimula, nais ko munang magpakilala. Ako, si Ginang Ausi G. Dugay ng San Manuel District, ang inyong teacher, broadcaster sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan, Sining Pantahanan sa ika-4 na baitang. Sa umagang ito, samahan ninyo ako mga bata. Tayo ay magbalik-aral sa mga aralin at layuning na pag-aralan ninyo sa Sining Pantahanan sa ika-4 na baitang na nakapaloob sa ating Most Essential Learning Competencies na itinuro sa atin noong second quarter ng mga teacher broadcasters sa nagdaang episode ng Aral TarlakHenyo. Handa na ba kayo? Inaasahan ko na ang bawat isa'y makikinig ng mabuti upang maintindihan ang aking tatalakayin. Kung gusto nyong sumagot o mayroon kayong mga katanungan, maaari ninyong i-comment o isulat sa chat box. At sa mga magulang, isang pagbati po sa inyo. Hinihiling ko po na gabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang pag-aaral sa umagang ito. Tara na, simulan na natin. Ito ang ating Most Essential Learning Competencies sa EPP Home Economics Baitang 4. Kung inyong mapapansin, ito ay may isang content standard at may isa ding performance standard at binubuo ito ng 9 na learning objectives sa kabuuang quarter. Ating isa-isahin ang mga ito upang mas lalo nating mapagtibay ang mga kasanayang na ibahagi sa inyo at sana'y may natutunan kayo sa mga ito. Ngayon, simulan natin ito sa pagtukoy sa content standards na ipamamalas ang pangunawa sa batayang konsepto ng gawaing pantahanan at ang may tutulong nito sa pag-unlad ng sarili at tahanan. Para sa performance standard na isasagawa ng may kasanayan ang mga gawaing pantahanan na makatutulong sa pangangalaga ng pansarili at sariling tahanan. Ngayon ay dumako naman tayo sa mga layunin o araling nakatala sa Sining Pantahanan, ika-4 na baitang. Para sa unang 4 na linggong aralin, ay natalakay natin ang pangangalaga sa sariling kasuotan na binubuo ng 4 na layuning na pag-aralan na ninyo. Atin itong talakayin. Napapangalagaan ang sariling kasuotan. Pangalawa, naiisa-isa ang mga paraan ng pagpapanatiling malinis ang kasuotan. Ikatlo, nasasabi ang gamit ng mga kagamitan sa pananahi sa kamay. Pang-apat, na isasaayos ang payak na sira ng kasuotan sa pamamagitan ng pananahi sa kamay. Halimbawa, pagkabit ng butones. Sa mga layuning ito, napag-aralan natin ang maraming uri ng kasuotan na ating ginagamit araw-araw. Ito ay ang mga damit pambahay, damit pantulog, damit sa paaralan, at damit panlakad. Ating ding natalakay ang mga paraan sa pag-iingat ng kasuotan. Sa larawan, makikita natin ang wastong pag-iingat ng ating mga kasuotan. Tamang paraan ng paglalaba, maayos na pagtutupi ng damit, at paglalagay ng damit sa cabinet.
Ang pagpapanatiling malinis at maayos ng mga ito ay wastong paraan ng pangangalaga ng ating kasuotan. Naibahagi din sa inyo ang mga kagamitan sa pananahi sa kamay. Ngayon mga bata, tukuyin nga ninyo ang mga nasa larawan na kagamitan sa pananahi sa kamay. Narito ang unang larawan. Ano ito mga bata? Tama, ito ay karayom. Ito ay matalas, matulis, at may iba't ibang haba at laki ng butas. Ano naman ang nasa ikalawang larawan? Magaling, ito ay sinulid. Ang sinulid naman ay matibay at hindi nangungupas at may iba't ibang uri at laki. Ito naman ang pangatlong larawan. Ano ito mga bata? Magaling, ito ay pincushion. Ito ay tusukan ng karayom na may lamang bulak, kusot, o buhok. Ano naman ang ikaapat na larawan? Mahusay, emery bag ang tawag dito. Ito ay hasahan ng karayom na may laman na buhangin. Ano naman ang panghuling larawan? Tama, ito ay sewing box na lalagyan ng mga kagamitan sa pananahi. Mahusay mga bata, inyo pa ring natatandaan ang mga kagamitan sa pananahi sa kamay. Tandaan natin na ang bawat isa sa mga ito ay may kanya-kanyang gamit sa pananahi. Kaya, kailangan gamitin ito sa wasto upang makatiyak na magiging maayos ang mga gawain. Natalakay din natin ang pagsasaayos ng payak na kasuotan sa pamamagitan ng pananahi sa kamay. Halimbawa, ang pagkabit ng butones. Atin itong balikan kung papaano ito ginagawa. Una, ihanda ang lahat ng kagamitan sa pananahi. Butones at tela. Pangalawa, lagyan ng marka ang lugar na kakabitan ng butones. Ikatlo, itusok ang karayom sa lugar na minarkahan. Siguraduhin na buhol ang dulo ng sinulid at isuot ito sa butones. At pang-apat, ay ulit-ulitin itong ibuhol sa sinulid upang hindi matanggal sa dulo. Ang panglima ay isara ang tahi sa kabaliktarang panig ng damit. Laging tandaan, ang pagpapanatiling maayos ng kasuotan ay wastong pangangalaga nito. Napakahusay ninyo mga bata. Patunay na may natutunan kayo sa mga nakaraang aralin. Atin namang isa-isahin ang mga sumusunod na layunin na napag-aralan natin sa loob ng 2 linggo. Una, na isasagawa ang wastong paraan ng paglilinis ng bahay at bakuran. Ikalawa, na isasagawa ang wastong paghihiwalay ng basura sa bahay. Ang mga layuning ito ay may code na EPP4, HE, 0F-9 at EPP4, HE, 0G-10. Mga bata, may tanong ako. Ano ang naidudulot ng malinis na bahay at bakuran? I-type ang inyong sagot sa chat box. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo upang sumagot. Wow na wow! Mula kay Cassidy ng San Manuel District. Ang kanyang sagot ay, ang malinis na bahay ay kasiyasiyang pagmasdan. Napakagaling din ni Sheila ng Paniki. Sabi niya, tayo ay makakaiwas sa anumang sakit kung malinis ang ating bahay at bakuran. Lubos akong nagagalak sa inyong pagkikibahagi sa ating talakayan.
Itinuro din ng ating mga teacher broadcasters ang wastong paghihiwalay ng basura sa bahay. Ayon sa Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management, ito ay nagsasaad ng alituntunin sa wastong pamamahala ng basura, pagpapalaganap ng kaalaman sa wastong paggamit ng likas na yaman, at pagpapatupad ng mga programang nakatuon sa pakikiisa ng bawat mamamayan upang bawasan ang mga basurang agad lamang tinatapon. Layunin din nito na maipaliwanag ang benepisyo ng pagkakaroon ng pasilidad sa bawat lugar na maaari pang imbakan ng balik materyales o lugar para iproseso ang mga ito. Mga bata, nakikita ninyo ang larawan ng tamang paraan ng paghihiwalay at pagtatapon ng basura. Ito ay may 3 sistema ng paghihiwalay o pagtatapon. Kailangan magkaroon ng magkakahiwalay na lagayan ng mga nabubulok, di nabubulok, at recyclable na basura sa loob ng ating tahanan at bakuran. Anong masasabi ninyo sa larawan? Tama, yan si Juan, isang batang masunurin at masipag. Dahil marunong siyang sumunod sa tamang paraan ng pagbabasura, kung saan pinaghihiwalay niya ang mga nabubulok, di nabubulok at recyclable. Sa ipinakitang gawin ni Juan, dapat ba natin siyang tularan, mga bata? Tama, dapat natin siyang tularan dahil si Juan ay isang halimbawa ng masunurin at masipag na bata. Bilang isang bata o mag-aaral, kailangan ninyong sanayin ang inyong sarili na maging huwarang mga bata na may malasakit sa ating kapaligiran. Para naman sa sumusunod na 3 linggo, ay natalakay naman ang tungkol sa paghahanda at pagluluto ng masustansyang pagkain. Sa araling ito, binubuo ito ng 3 layunin. Una, nakatutulong sa paghahanda ng masustansyang pagkain. Ikalawa, na ipapakita ang wastong paraan ng paggamit ng kubyertos. At ang ikatlo, na isasagawa ng may sistema ang pagliligpit at paghuhugas ng pinagkainan. Ito ay may code na EPP4 HE-0I-14. Binigyan din sa unang layunin na importanteng maghanda tayo ng masustansyang pagkain dahil ito ay napakahalaga sa ating kalusugan. Ang pagkain ng masustansya ay ang pundasyon sa malusog at malakas na pangangatawan. Dapat din nating sundin ang healthy eating food pyramid. Sa araling ito, ating natutunan ang iba't ibang uri ng paraan ng wastong paggamit ng kubyertos, gaya ng kutsara, tinidor, pinggan, baso, at iba pa. Makikita natin sa larawan ang tamang sistema ng pagliligpit ng pinagkainan. Dapat nating tandaan at panatilihing maayos ang mga kubyertos upang hindi mabasag o masira ang mga ito. Yan, mga bata, ang kabuuan ng napag-aralan ninyo sa EPP Home Economics sa ika-4 na baitang. Ngayon, ating sukatin ang inyong kaalaman tungkol sa home economics, ika-4 na baitang. Maganda sa isang pagsusulit, isulat ang titik ng tamang sagot. Ulitin ko ang panuto, isulat ang titik ng tamang sagot. Number 1, alin sa mga ito ang ginagamit panlinis sa sahig? A, dishwashing liquid. B, vacuum cleaner.
C. Toilet brush. D. Detergent powder. Ulitin ko, alin sa mga ito ang ginagamit panlinis sa sahig? A. Dishwashing liquid. B. Vacuum cleaner. C. Toilet brush. Or D. Detergent powder. Number 2. Blank ay kagamitan sa pananahi ng kamay. Ito ay matalas, matulis at may iba't ibang haba at laki ng butas. A. Sinulid. B. Gunting. C. Karayom. D. Emery bag. Ulitin ko, blank ay kagamitan sa pananahi ng kamay. Ito ay matalas, matulis, at may iba't ibang haba at laki ng butas. A. Sinulid. B. Gunting. C. Karayom. D. Emery bag. Number 3. Blank ang nagsasaad sa wastong pamamahala ng basura o ang ecological waste management. A. Republic Act 9003. B. Republic Act 9030. C. Republic Act 9903. Or D. Republic Act 9300. Ulitin ko, ito ay nagsasaad ng alituntunin sa wastong pamamahala ng basura o ang ecological waste management. A. Republic Act 9003. B. Republic Act 9030. C. Republic Act 9903. Or D. Republic Act 9300. At sa pang-apat na katanungan, sa paglilinis ng ating tahanan, ano ang dapat mong gawin upang hindi mo malanghap ang alikabok? A. Gumamit ng apron. B. Talian ang buhok. C. Gumamit ng gloves. At D. Takpan ang ilong. Ulitin ko, sa paglilinis ng ating tahanan, ano ang dapat mong gawin upang hindi mo malanghap ang alikabok? A. Gumamit ng apron. B. Talian ang buhok. C. Gumamit ng gloves. At D. Takpan ang ilong. At sa panghuling tanong, ito ang gabay natin sa pagpili ng balansing pagkain na susi upang manatiling malusog. A. Healthy food pyramid. B. Go, Grow, Glow foods. C. Food packs. D. Food chain. Ulitin ko, ito ang gabay natin sa pagpili ng balansing pagkain na susi upang mapanatiling malusog. A. Healthy food pyramid. B. Go, Grow, Glow foods. C. Food packs. D. Food chain. Narito ang mga tamang kasagutan, mga bata. Number 1, B. Number 2, C. Number 3, A. Number 4, D. At number 5, A. Ulitin ko, mga tamang kasagutan. Number 1, B. Number 2, C. Number 3, A. Number 4, D. Number 5, A. Napakahusay, mga bata. Napakahusay ninyong sumagot sa mga katanungan. Patunay na nakinig at nag-aral kayong mabuti. Kaya tanggapin ninyo ang aking pagbati sa inyo. Congratulations!
Isang makabuluhang pagbabalik-tanaw ang ating natapos sa umagang ito. Naway may natutunan kayo sa mga tinuro sa inyo ng inyong mga teacher broadcasters sa mga aralin sa Home Economics 4. At sana, maisapuso at maisabuhay ang mga kaalaman at kasanayang inyong natutunan ngayong panuroang taon 2020-2021. Muli, magandang umaga sa inyong lahat. Patuloy sa pagtutok mula Lunes hanggang Biyernes. Ito ang Project Shine TarlakHenyo sa Radyo Pilipino sa DZTZ 828, hatid ng DEPED Tarlac Province, kaagapay ninyo upang makapaghatid ng edukalidad sa gitna ng pandemyang COVID-19. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ito ang inyong teacher broadcaster, Ginang Ausi G. Dugay, na nagsasabing, kaalaman, kabuhayan, kinabukasan, sa EPP matatagpuan. Ingat at magandang buhay. Paalam! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto.
Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air And online. kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air, mamangha at tumawa sa mga tips at trivia, sa gabay at tanong. Sagot ka rin niya. Professor on air And online. kasama si Professor Willie Perez tuwing Sabado alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air.
Isang magandang buhay mga mag-aaral, lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang at sa mga magulang na walang sawang nakaantabay sa kanilang mga anak sa bawat talakayan. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26, sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin po ay napapanood sa Facebook Live ng RTV Tarlac at sa Channel 100 ng Converge Cable TV. Kumusta Pilipinas at kumusta Tarlac Province? Magandang umaga sa ating lahat. Sumasayang papawid mula sa bayan ng Pura, lalawigan ng Tarlac. Ako ang inyong guro sa Health 4, Ginang Marjorie P. Domingo, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang na makakasama nyo sa loob ng 25 minutong katuwaan at karunungan. Inaasahan ko na kayo ay nasa maaliwalas na lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Alam kong handa na ang inyong mga isip at katawan upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Kunin na ninyo ang inyong compendium of notes, learning activity sheet, papel at ballpen para masundan ninyo ang ating talakayan ngayong araw. At dahil wala tayo sa paaralan, gagabayan kayo ng inyong mga magulang o nakakatandang kapatid para sa gawain natin sa araw na ito. Kung meron kayong katanungan, maaari ninyong gamitin ang ating chat box na makikita sa inyong screen. Excited na ba kayong muli? Mahusay! Ang ating aralin ay may kinalaman sa panahon ng kalamidad, sakuna at kagipitan. Naiuugnay ang paghahanda at angkop na tugon sa oras ng kagipitan sa pagsagip at pagpapanatili ng buhay. Nakakapagpakita ng mga angkop na tugon bago, tuwing at pagkatapos ng isang kalamidad. Bago natin talakayin ang ating aralin, nais ko munang ipaalala sa inyo ang inaral ninyo nung nakaraang araw. Naalala ninyo pa ba ang mga ito, mga anak? Mahusay! Tinalakay natin ang iba't ibang kalamidad sa ating komunidad. Para alamin natin kung ano ulit ang mga ito, tayo muna ay maglalaro. Alam kong gusto at alam nyo ang larong ito. Kung natatandaan niyo mga anak, ang larong ito ay tinatawag na talas isipan sa larawan. Ulitin nga natin. Talas isipan sa larawan. Maaari kayong sumagot gamit ang ating chat box. Ako ay magpapakita muli ng mga larawan at ito ay inyong huhulaan. Handa na ba kayo? Narito ang unang larawan. Ito ay may dalang malakas na hangin at ulan. Ano po ito? Inuulit ko, pwede kayong sumagot sa pamamagitan ng pag-comment sa ating Facebook live stream. Ayan, may nabasa na akong comment galing kay Nea Irish ng Doña Felisa Waisawit Elementary School. Ang sagot niya ay bagyo. Tama! Ang tamang sagot ay bagyo. Pangalawang larawan, ito ay ang pagyanig ng lupa. Ano kaya ito? May sagot sa comment section galing naman kay John Joseph. Ang sagot niya ay lindol. Magaling, John Joseph. At ang sunod na larawan, ito ay ang pagsabog o pagbuga ng usok. Ito po ay pagsabog o pagbuga ng usok. Ano ito? May nabasa na akong sagot galing kay Sofrina. Ang sagot niya ay pagputok ng bulkan. Tama kaya si Sofrina? Tama! At ang huling larawan ay pagguho ng lupa mula sa bundok o mataas na lugar. Tumingin muli tayo sa ating comment section ng inyong mga sagot. May sagot si Johan. Ang sagot niya ay landslide. Mahusay, Johan. Landslide ang tamang sagot. Sino sa inyo ang nakakuha ng perfect score?
Mahusay mga bata, sa mga sumubok, naway tama ang inyong mga isinagot. Sa mga hindi naka-perfect, ayos lang yan mga anak. Ang importante, sinubukan mo ang iyong makakaya. Sa mga hindi naman nabasa ang sagot, okay lang yan. Marami pa tayong gawain maya-maya lamang. Kaya tumutok lang sa ating talakayan. Nag-enjoy si Batang Henyo tulad nyo sa ating talas isipan. Natandaan niyo pa ba si Batang Henyo sa aralin ni Madam Flora Dima nung nakaraang araw? Tama, mag-aaral din siya tulad nyo at siya ay batang matanong pero batang marunong. Sasamahan tayo muli ni Batang Henyo para sa ating aralin ngayong araw. Ayon kay Batang Henyo, ang mga natural na kalamidad at sakuna ng lindok, bagyo at pagputok ng bulkan ay maaring magdulot ng malaking pinsala sa mga ari-arian at maging sa buhay ng tao. Upang maiwasan ang hindi mabuting epekto at bunga nito, tayo ay dapat maging handa sa lahat ng oras. Kinakailangan matutuhan natin ang iba't ibang paraan na angkop na pagtugon sa oras ng kagipitan. Ang pagsunod sa mga alituntunin at batayang pangkaligtasan ay pagtitiyak sa mga alituntunin sa pagpapanatili at pangangalaga sa buhay at ari-arian. Sa mga nakalipas na panahon, maraming ari-arian at buhay ang nasalanta at nawala dahil sa walang kahandaan sa sakuna at kalamidad. Nararapat na ito ay hindi na maulit pa. Sa pamamagitan ng pag-aaral ukol sa paghahanda sa mga inaasahan at hindi inaasahang sakuna at kalamidad na makapagdudulot ng pinsala sa ating buhay at ari-arian, sa bawat uri ng kalamidad, ang sakuna ay maiwasan kung tayo ay laging handa. Ano-ano ba ang ating kailangan gawin bago, habang, at pagkatapos ng isang kalamidad? Ating alamin, paano nga ba natin nalalaman kung meron paparating na kalamidad gaya ng bagyo? Tama, ang Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration o PAG-ASA ay ahensyang nangangasiwa sa pagbigay ng signal upang malaman ang lakas o bugso ng hangin na dulot ng bagyo. Itinatag ito upang magbigay ng babala tungkol sa baha at mga bagyo sa pampublikong taya ng panahon. At ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, pinaikli bilang PhilVox naman, ay isang pambansang institusyon sa Pilipinas na nakatutok para magbigay alam sa mga kilos at kalagayan ng mga bulkan, lindol at mga tsunami. Mahalagang tandaan ang mga dapat gawin sa panahon ng kalamidad. Unahin po natin ang bagyo. Bago dumating ang bagyo, ano ba ang dapat gawin? Una, dapat manood ng balita sa telebisyon o makinig sa radyo ukol sa lagay ng panahon. Isaayos din natin at itabi sa ligtas na lugar ang mga importanteng bagay at mahalagang papeles. Mag-imbak ng sapat na dami ng tubig at pagkain. Siguraduhin din kompleto ang emergency supplies katulad ng bateryang radyo, flashlights at first aid kit. Dapat din nating i-check ang bubong ng bahay at ang puno sa mga bakuran na posibleng bumagsak dahil sa malakas na hangin. Ating pakinggan ang dagdag kaalaman mula kay Batang Henyo mga anak. Sa panahon ng bagyo, pag signal number 1, ang bugso ng hangin ay 30 to 60 kilometers per hour. Una, dapat makinig tayo sa balita sa radyo o TV ukol sa bagyo at walang pasok ang preschool sa paaralan pag signal number 1. Magdala ng payong, kapote at bota kung lalabas. Pag signal number 2 na ang bagyo, ang bugso ng hangin ay 61 to 100 kilometers per hour. Ano ang una nating gagawin?
Makinig sa balita, sa TV ukol sa bagyo, walang pasok sa elementary at sekundarya, manatili sa loob ng bahay kung kinakailangan, at iwasang magbiyahe maging sa daan, dagat at himpapawid. Maging handa din sa posibleng pagbaha at maghanda kung sakaling kinakailangan lumikas sa mataas at mas ligtas na lugar. Dumako naman tayo sa signal number 3. 101 kilometers per hour pataas ang bugso ng hangin sa panahong ito. Walang klase sa lahat ng antas ng paaralan maging sa opisina. Manatili lamang sa loob ng bahay o sa lugar na mas ligtas. Kung nakatira sa mababang lugar, lumikas sa mas mataas at ligtas na lugar. At iwasan ang pagpunta sa anumang anyong tubig. Pag signal number 4 na ang bagyo, mga bata, ang bugso ng hangin ay 186 kilometers per hour pataas. Napakadelikado ang ganitong panahon, kaya dapat nating ipagpaliban ang anumang gawain at manatili sa loob ng bahay. Lumikas sa mas mataas na lugar sa posibleng pagbaha o landslide. Patibayin ang mga bahagi ng bahay na maaring maapektuhan at umantabi sa mga ulan at mass media. Putulan ang mga sanga na malapit sa bahay at siguraduhin na walang nakaharang sa kalsada para sa pagdaan ng emergency vehicles at maghanda ng emergency kit. Kapag bumaha, patayin ang main switch at huwag lumusong sa baha kung hindi kailangan. Huwag gumamit ng gas o kasangkapang na lubog sa baha. Mga bata, ano naman ang mga dapat gawin pagkatapos ng bagyo? Narito ang mga dapat gawin. Alamin natin. Una, kumpunihin ang mga naiwang sira o pinsala sa bahay at bakuran kung mayroon. Iwasang magtampisaw sa tubig baha upang makaiwas sa sakit. Ipagbigay alam din sa kinaukulan ang anumang pinsala sa linya ng kuryente, tubig at telepono. Kung nasa evacuation site, maghintay ng hudyat kung kailangan ligtas nang bumalik sa inyong bahay. Ating pakinggan muli ang dagdag kaalaman mula kay Batang Henyo. Ang lindol daw ay sanhi ng isang mabilis na paglabas ng enerhiyang sismiko. Madalas, ang mga lindol ay sanhi ng paggalaw ng fault sa ibabaw na bahagi ng mundo o crust. Ito ang enerhiyang lumalabas na sumasanga sa lahat ng direksyon mula sa kanilang pinanggalingan sa anyo ng mga sismikong alon. Ang anyo ng mga sismikong alon ay maihintulad sa payapang tubig na hinulugan ng isang bato. Kahit na ang enerhiya ay mabilis na mababawasan habang ito ay papalayo sa focus, may mga sensitibong kagamitan na nakatalaga sa iba't ibang panig ng mundo para itala ang mga pangyayaring may kinalaman sa pagyanig ng lupa. Mula ulit kay Batang Henyo, may mga dapat gawin bago ang lindol. Ating alamin ang mga ito. Una, alamin kung may emergency plan ang opisina, paaralan o iyong pinagtatrabahuhan. Pangalawa, maghanda ng emergency supply tulad ng paghahanda sa bagyo. Alamin din natin kung saan ang electric fuse box sa bahay. Kinakailangan itong maisara sa pagsapit ng lindol upang maiwasan ang sunog. Iwasan din maglagay ng mga bagay na maaring mahulog at magdulot ng malaking panganib. At magsagawa ng earthquake drill sa paaralan, bahay o komunidad. At sa panahon ng lindol, manatiling kalmado, maging alerto kung saan man abutan nito. Kung nasa loob ng isang gusali naman, tumayo sa isang pader, malapit sa sentrong isang gusali, at maghanap ng matatag na maaring pagsilungan habang lumilindol. Kung nasa loob ng sasakyan, ihinto ang sasakyan at hintayin matapos ang pagyanig. Kung nasa labas, ilayo ang sarili sa maaring mahulog na bagay
at mabuwal na puno o poste. Umupo at yumuko, huwag kalimutang proteksyonan ang ulo. Isa-isip palagi ang mag-duck, cover, and hold. At pagkatapos ng lindol, dapat nating suriin ang sarili kung may natamong sugat. Suriin ang linya ng tubig, kuryente at gasol sa anumang pagtagas. Kung may pagtagas sa mga ito, lalo na ang gasol, buksan ang bintana at lumikas sa ligtas na lugar. Ipagbigay din alam sa kinaukulan ang pangyayari. Umiwas sa mga gusaling na salanta ng lindol. At ang pinakahuling kalamidad ay ang pagsabog ng bulkan. Maaring ang pagputok ng bulkan ay magdulot ng sakuna sa buhay ng tao. Ngunit maaari din itong magdulot ng maganda sa kalikasan. Nagbabago ang anyo ng topografiya ng isang lugar sa pagputok ng bulkan. Atin namang alamin kung ano ang mga dapat gawin. Bago pumutok ang bulkan, una, alamin o tukuyin ang ligtas na lugar para sa paglikas. Ihanda ang kinakailangan para sa paglikas gaya ng damit, pagkain at mahalagang kagamitan. Mag-imbak ng kinakailangang pagkain, gamot at tubig sa panahon ng paglikas. Siguraduhing ligtas sa mga alagang hayop at alamin ang mga lugar na maaring pagdaanan ng lava mula sa bulkan. Ano naman ang mga dapat gawin pagkatapos ng pagputok ng bulkan? Una, maghintay ng hudyat ng kinakaukulan sa posibleng pagbalik sa tirahan. Ayusin at kumpunihin ang pinsala sa bahay at linya ng kuryente, tubig at telepono. Pag-aralan kung paano maaring magamit ang lupa na may halong mga bato mula sa bulkan. May natutunan ba kayo sa ating aralin ngayong araw, mga bata? Mabuti kung ganon. Natutuwa ako at madali nyo itong natandaan. Upang matalakay pa natin ng mas malalim ang ating aralin, ngayon ay ating sagutin ang maikling pagsusulit na aking inihanda. Ito ay naglalaman ng gawaing makakatulong sa inyo upang maisalin ang bagong kaalaman o kasanayan sa tunay na sitwasyon o realidad ng buhay. Kumuha kayo ng isang malinis na sagutang papel, isulat ang inyong pangalan at petsa sa araw na ito. Handa na ba kayo, mga bata? Magaling! Isulat sa sagutang papel ang check kung ang gawain ay tama at X naman kung mali. Para sa unang bilang, pumasok sa paaralan si Arnel dahil nasa storm signal number 4 ang bagyo. Ang tamang sagot ay X, mahusay mga bata. Umakyat sa mataas na lugar ang mag-anak dahil tumataas ang tubig baha. Kung ang sagot mo ay check, tama na naman ang iyong sagot. Sa telebisyon lamang maaring malaman ang lagay ng panahon. X ang tamang sagot dahil hindi lamang sa telebisyon maaring malaman ang lagay ng panahon, maaring nating malaman gamit ang radyo at internet o social media. Ang mga natural na kalamidad at sakuna tulad ng lindol, bagyo at pagputok ng bulkan ay maaring magdulot ng malaking pinsala sa mga ari-arian at maging sa buhay ng tao. Ano ang tamang sagot? Mahusay. Ang tamang sagot ay check. At sa panglimang bilang, hindi kailangan maging handa sa lahat ng oras. Hindi kailangan maging handa sa lahat ng oras. Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay X. Bakit? Dahil sa lahat ng pagkakataon, mas maganda ang handa at may alam. Sino ang nakakuha ng 5? Mahusay. Batid kong naiintindihan ninyo ang ating aralin ngayong araw. Ang susunod na gawain ay naglalayong masukat ang
angkas ng pagkatuto sa pagkamit ng natutuhang competency. Handa na ba kayong muli? Sa bahaging ito, tukuyin ang uri ng kalamidad ayon sa pagsasalarawan. Buuin ang salita sa pamamagitan ng pagsulat sa patlang ng mga nawawalang titik. Bibigyan ko kayo ng 5 minuto mga bata sa bawat bilang para sagutan ito. May dalang malakas na hangin at ulan. Ano kaya ito? Pagguho ng lupa. Sa pangatlong bilang, bunga ng walang tigil o lakas ng pag-ulan. Sa sunod na bilang, pagyanig ng lupa. At sa panghuling bilang, pagsabog o pagbuga ng usok. Ano ito mga bata? Maaari pa rin kayong sumagot gamit ang ating chat box. Narito ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, bagyo. Pangalawang bilang, landslide. At sa pangatlong bilang, baha. Pang-apat, lindol. At ang panghuling bilang, ang tamang sagot ay pagputok ng bulkan. Mahusay mga bata. Sa bahaging ito, may ibibigay akong panibagong gawain. Upang pagyamanin ng iyong kaalaman o kasanayan sa natutuhang aralin, makinig muli sa panuto. Basahin mabuti ang mga tanong at piliin ang tamang sagot. Isulat ang malaking letra lamang sa patlang. Para sa unang bilang, niyaya ka ng mga kaibigan mo na maligo sa tabing dagat gamit kahit may paparating na bagyo. Ano ang gagawin mo? A. Awayin sila. B. Baliwaliin sila. C. Sumama sa kanila pero di masyadong lalayo. D. Pagsabihan sila na huwag tumuloy dahil mapanganib. Tama, letrang D ang tamang sagot. Ito ang pagguho ng lupa dahilan sa pagbaha o pagyanig nito. A. Kanal. B. Landslide. C. Sinkhole. D. Storm surge. Mahusay. Letrang B ang tamang sagot. Ito ang ahensya ng pamahalaan na nagtatakda kung gaano kalakas ang lindol. A. DILG. B. MMDA. C. Pag-asa. D. Pillbox. Tumpak. D. Pillbox ang wastong sagot. Ayon sa balita, may namumuong bagyo sa Pilipinas. Ano ang dapat gawin? A. Ipagwalang bahala. B. Yayain si inay na mag-shopping. C. Antabayanan ang susunod na balita tungkol sa bagyo. D. Pumunta sa tabing dagat at matyagan ang galaw ng alon. C. Ang wastong sagot. Mahusay. Napansin mong may kumikislap sa poste ng kuryente at may lumalabas na usok. Ano ang pinakamabuting gawin? Magaling mga bata, sipa din ang tamang sagot. Si Namang Raol ay nakatira malapit sa Bulkang Mayon. Ano ang dapat nilang gawin? Ang wastong sagot ay D. May sunog malapit sa inyong bahay. Ano ang una mong gagawin? Ang wastong sagot ay A. Mahusay mga bata. May naamoy kang tagas ng gasol sa loob ng bahay. Ano ang hindi mo dapat gawin? Ano ang hindi mo dapat gawin? Magaling, A ang tamang sagot. Alin ang di nararapat gamitin sa paggawa ng ingay sa bagong taon? Magaling mga bata, C ang tamang sagot. Alin-alin ang laman ng inyong emergency kit? Ang tamang sagot ay C. Mahusay mga bata. Napakahusay niyong lahat mga anak. Katulad niyo si Batang Henyo, batang matanong pero batang marunong. Palakpakan ninyo inyong mga sarili. At para naman sa inyong takdang aralin,
Lagyan ng masayang mukha ang patlang kung ang pangungusap ay nagsasaad ng tama at malungkot na mukha naman kung ang pangungusap ay nagsasaad ng mali. Isulat ang tamang sagot sa sagutang papel. Dagdag kaalaman mula kay Batang Henyo, pakatandaan natin, ang maagap na paghahanda ay naglalayo sa sakuna. Upang maiwasan ang mga sakuna na dulot ng natural na kalamidad, makinig o alamin lagi ang mga pahayag at babala. Sa bawat uri ng kalamidad, ang sakuna ay maiwasan kung tayo ay laging handa. Dahil lagi natin itong sinasabi, ligtas ang may alam. Tapos na po ang ating aralin ngayong araw. Sana ay marami kayong natutunan at nag-enjoy kayo sa talakayan natin. Ako ay tunay na nagagalak dahil sa kabila ng pandemya na ating kinakaharap, handa kayong yakapin ang mga kasanayan at kaalaman upang makatulong sa simpleng pamamaraan. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Health 4. Kung kayo po ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa ating FB page o kaya ay mag-comment sa ating FB Live broadcast. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. That's all for today. I am your teacher broadcaster, Ma'am Marjorie P. Domingo, na nagsasabing hanggang sa muli. Paalam! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, Serving you with the different skills, learn and have fun together. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely
here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Hello and good morning to our grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac and on Converge Cable TV, Channel 100. I am Maribeth B. Cabigas, your teacher broadcaster for English 5, giving you this remote live broadcast all the way from San Clemente. How are you all doing today? Well, I hope everyone is doing great as we start our lesson. After all, it's a wonderful and beautiful life to start a new day full of learning with excitement. As we begin our lesson, make sure that you are all sitting comfortably, far from noise, so you can hear me loud and clear. Be sure to have all the necessary things for our lesson, such as your learning activity sheets, pen, and your paper. Are you ready, grade 5 learners? Amazing! Be prepared as we are about to start an exciting and fun adventure in English this morning. Let us first have a quick review of your previous lesson with Sir Windell Ines by answering this activity. Here's the direction. Identify whether each sentence suggests comparison or contrast. Write your answer before each item. Number 1. Butterflies and bees both feed off of nectar and pollen from flowers. The answer is comparison. Very good, children. Number 2. Surgical or medical mask is way safer to use than ordinary cloth face mask. The answer is contrast. Good job. Number 3. Chicken meat is white, whereas cow meat is red. What is the answer? If you answered contrast, you got it right. Amazing. Number 4. Lions and zebras are alike, and they are mammals. What is the answer? If you answered comparison, you got it right. And number 5. The answer is comparison. Good job, grade 5 learners. I bet you got it all correct. Always remember that to compare means to identify similarities between two or more things, and contrast identifies differences. This is one of the important skills in writing. Now that you've already mastered this lesson, I think you're now ready for a new one. This morning, children, we will talk about writing paragraphs showing cause and effect, comparison and contrast, and problem-solution relationship. But we will focus on problem and solution text structure. And at the end of this lesson, you are expected to 1. Write paragraphs showing problem and solution. 2. Distinguish problems from solutions expressed in sentences and paragraphs. And 3. Determine word signals used in stating problems and solutions in sentences and paragraphs. Let us find out if you already have an idea on what is a problem and a solution. Let's start with this activity.
Read each sentence. Identify whether the statement is a problem or a solution. Write your answer before each item. Number 1. Lisa saves part of her allowance to buy the materials she needed. The answer is very good. Solution. Number 2. The school library becomes warm if it is full of users. The answer is problem. Excellent, children. Number 3. The pupil government launches an anti-litter campaign. The answer is very good. Solution is the correct answer. Number 4. The pupils need a venue for the badminton tournament. What is the answer? If you answered problem, good job. And number 5. He studied hard to pass the next exam. The answer is solution. Excellent, grade 5 learners. Did you get it all correct? If not, that's okay, because we are going to talk about this morning. Do you believe, children, that in any problem there is a solution? Our lesson today has something to do with that. You will learn how to write sentences and paragraphs showing problem and solution. But first, what is problem and solution? Problem is an issue between individuals, among groups, or an issue going on. Solution, on the other hand, is a means of solving a problem or dealing with a difficult situation. Therefore, problem-solution is a text pattern or a structure that discusses a solution to a specific problem. But let us discuss it further than that. In writing problem and solution, as you can see on your screen, there are 4 parts that we need to consider. We have situation, problem, solution, and evaluation. The first is the situation. In solving a problem, we should know the situation. We must have a background information to the problem. Again, we should know the situation. Next, after knowing the situation, the factors causing the problem should be identified. After knowing the causes of the problem, we can now recommend 1 or more ways for the solution of the problem. And finally, the evaluation that judges the possible or real results of the given solution. So again, here are the 4 parts of writing problem-solution text. First, knowing the situation, then the causes of the problem, then recommend solution, and then finally, the evaluation. Let's study this situation. Maria's father lost his job as utility worker in a broadcasting company. It's a struggle for him to provide their family's needs since he can find a new job because of the pandemic. Maria thought of something on how she can help her family, and she remembered her EPP lesson in sewing. Since they have a sewing machine at home, she asked her mother to help her sew face masks to sell. It was indeed a great idea because of the income they got from selling them. Did you understand the situation, children? To fully understand the parts of the problem-solution text or the situation that I have just read, let us analyze this table. First, let us have the situation. So here is the situation. Maria's father lost his job as utility worker in a broadcasting company. And as you notice, this is mentioned at the beginning of our paragraph. Next is the problem. What is the problem? The problem is he can find a new job. Why? Because of the
pandemic. So what was the solution Maria thought of? Yes, she thought of sewing and selling face masks since they have a sewing machine at home. Very good. With, of course, the help of her mother. Let's move on now to the last part, which is the evaluation. It was indeed a great idea because of the income they got from selling them. In other words, the problem of Maria's family was solved. So, do you now understand, children, the 4 parts of writing problem and solution text? Great! But we're not done yet because there's more. There are more ways in writing problem solution sentences and paragraphs. Now, let's talk about writing a problem solution sentence or paragraph. In writing a problem solution sentence and paragraph, there are steps that we should follow. Here is the first one. Use a topic sentence to explore the paragraph's main idea and the problem that will be explored. Example, deforestation is done by some irresponsible persons. That is the topic sentence. Next, provide an explanation of the problem for the reader. Example, deforestation causes a widespread flooding resulting to a great loss of lives and properties. So, that is the meaning or description of the problem, which is the deforestation. And lastly, provide a description of the solution for the reader. Example, some non-government organizations conducted immediate actions as initial remedy to this arising problem. So the recommended solution must be described and stated. And so we have first, using topic sentence. Next, providing explanation to the problem. Then lastly, providing description to the solution. So that is the second way of writing problem solution sentence or paragraph. Moving on, to make it easier for the reader and of course for you grade 5 learners to understand problem and solution ideas, we can use transition words. These are clue words that signal problem-solution relationship. Let us have the signal words for problem. We have a problem is, one reason for, because, puzzle is, dilemma is, the main difficulty, and one challenge. And for our solution signal words, we have the solution is, so we, this led to, therefore, so that, then, thus, and answer. So again, children, those are the signal words we use in problem and solution. Now that you know what problem and solution text structure is, as well as how to write problem solution text, and the signal words for distinguishing problem and solution, you are now ready for our activities this morning. For your activity 2A, look at this table. In the first column are stated problems. In the second column are set of solutions. Now, here's what you will do. Match the problem with their solution by choosing the letter of the correct answer. Write the letter of your answer on the space provided before each item. I will give you time to answer. You may start answering now. Okay, time is up. Were you able to answer your first activity, grade 5 learners? Good job. Now, let us see the correct answers. For number 1, water is scarce nowadays. What is the solution for this, children? B, educating individuals on proper water consumption
can solve the water crisis. Good job! Number 2. Percentage of malnutrition increased since the pandemic started. What is the solution for this problem? Excellent! It's letter A. Government officials must provide alternative livelihood programs for families. How about number 3? Lack of student motivation to learn. If you answered letter D, very good. Engaging lessons must be prepared by the teacher. Number 4. How to make the student ready to face the challenges in our society. What is the solution for this? You got it right. Letter C. Teach the children to be more analytical and to think more in terms of problem solving. Awesome! And for number 5. Water pollution is one of the environmental issues that we are facing. If you answered E, then great job! Wastewater treatment consists of removing pollutants from wastewater through physical, chemical, or biological process. How was your score, grade 5 learners? Doing great? That's good to know then. Are you ready for another activity? Awesome! So for your activity 2B, here is the direction. Let us read together the directions. Read the paragraphs and distinguish the problems and solutions. Write down your answer in the table provided for problem and solution. So, there are 2 problems in this activity. Read them carefully before answering. I will give you time to answer. Did you have a hard time answering the activity, children? Okay, let's check your work. I will read the paragraph first. Number 1. When Princess was a kitten, she just wouldn't stop jumping on all the furniture. We didn't allow her because cat hair will get everywhere. She's only allowed on my son Aiden's bed. To train her to stop, we repeatedly put her back on the floor and pet her there. We also sprayed her with a water bottle. After a few weeks, Princess was fully trained. So children, what is the problem here? The problem is cat hair will get everywhere. Good job, kids. It helps us identify the problem with our signal word because. Now, how about the solution? What is the solution to the problem? If you answered repeatedly putting her back on the floor and pet her and sprayed her with a water bottle, well done, grade 5 learners, because you got it right. Now, what is the signal words that help us identify our solutions? Very good. The signal words is to train. Let us now have the next item. Let me read it to you. Deforestation is a serious problem because forests and trees are not just pretty to look at. They also do an important job making the Earth's environment suitable for life. One solution to deforestation is to use less paper by reducing, reusing, and recycling paper. Let's find out the problem. So what could be the problem here? Did you answer deforestation? Excellent! That is correct. What about the signal words that help us distinguish the problem? Amazing! It's the word problem. Moving on to our solution to this problem. What could it be? If you answered use less paper, great job, grade 5 learners. You got it right. And our signal words is one solution to. So children, how was that?
Does it give you so much problem in finding the problem and the solution? Well, I hope not. Moving on to our third activity. Turn your learning activity sheets on page 3, entitled Let Us Strengthen. For activity 3A, you are going to identify the problem and solution marking signals used and then write down your answers on the table provided. Again, identify the problem and solution marking signals. You may start answering now. Number 1, let's see. Because of human destructive activities such as burning fuels and deforestation, Earth's temperature is getting warmer. Therefore, to help lessen the heating up of our planet, we should learn to save energy, avoid plastic wherever you can, and protect our forests and plant more trees. Let us find out now the answer for this item. If you answered because for problem marking signal and therefore for solution marking signal, activities such as burning fuels and deforestation, Earth's temperature is getting warmer. Therefore, to help lessen the heating up of our planet, we should learn to save energy, avoid plastic wherever you can, and protect our forests and plant more trees. Let us find out now the answer for this item. If you answered
Because for problem marking signal, and therefore for solution marking signal, then you got it right, grade 5 learners. Good job! Let's move on to number 2. The problem on mobile game addiction is now considered as a mental health concern. And some parents are worried about their children who might end up to this as well. Some positive solutions to this, like setting time limits for play and doing other activities every day, including exercise, can optimize by the parents for their children and can also do by the mobile gamers as well. For our number 2 item, if you answered the problem for the problem marking signal and positive solutions for solution marking signal, you did a great job. For our last item in activity 3A, here's our situation. One challenge for teenagers is peer pressure. Negative peer pressure is when a friend or part of a group you belong makes you feel that you have to do something to be accepted. To help you handle peer pressure, pay attention on how you feel, plan ahead, talk to the person who is pressuring you, and of course, communicate with your parents. Let us now find out the answer. The answer is yes, one challenge for problem marking signal and to help in solution marking signal. Excellent, grade 5 learners. For your activity, which is activity 3B, you will underline the marking signals employed. Underline once for problem and twice for the solution. But here's the good news. You can do this as part of your post-listening or viewing activity. Remember this line from Travis Kalanick. Every problem has a solution. You just have to be creative enough to find it. How was your score? Did you get a perfect score? Excellent, grade 5 learners. But if you did not get a perfect score, do not worry, because I'll be giving you more activities later on. But this time, you will be doing this with your parents. And for our post-listening viewing activities, this will serve as your off-air activities. You can ask the assistance of your parents or your guardians in answering your post-listening activity A and B. Before we finally end our lesson, children, let's have a recap of what you have learned today. Today, you have learned what problem and solution text pattern. You also learned the 4 parts in writing problem solution text: the situation, problem, solution, and the evaluation. And of course, we have signal words that give hints what is about to happen in what we are reading. That ends our lesson in English 5. I hope you've learned a lot today. It was really fun learning with you with the lessons and activities we accomplished together. Before I end, take this saying from Captain Jack Sparrow of Pirates of the Caribbean. The problem isn't the problem. The problem is your attitude about the problem. Once again, you are tuned in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac and on Converge Cable TV Channel 100. And I am Maribeth B. Cabigas, your teacher broadcaster for English 5. Thank you and God bless.
Magandang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province, hatid sa inyo ng RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 AM Radio Filipino Tarlac. Napapanood din tayo sa Facebook live stream at Converge TV Channel 100. Naririto na naman tayo sa isang panibagong yugto ng ating aralin upang silipin muli ang makulay na kasaysayan ng ating bansa. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan para sa ikalimang baitang, Ginang Marites de Landicho, at sasamahan kayo sa inyong pagkatuto sa Himpapawid. Kumusta kayo mga masisipag naming mag-aaral sa ikalimang baitang? Ganon din sa ating mga magulang na patuloy pa rin kasama at matyagang umaantabay sa ating mga mag-aaral. Sa kabila ng ikinakaharap nating mga pagsubok, ay patuloy pa rin tayong bumabangon at nagsisikap. Kaya't sa araw na ito, samahan niyo ako at matuto sa ating bagong aralin. Ngunit bago tayo magsimula, siguraduhin na kayo ay nasa isang komportableng lugar at maayos na nakakapakinig ng ating broadcast. Mas mainam din na kayo ay nakakain na at nakapagmerienda upang maging alerto ang inyong pag-iisip at maayos na maunawaan ang ating talakayan sa oras na ito. Kung may mga katanungan kayo, maaari ninyong i-comment sa ating comment section at aming sasagutin ang inyong mga katanungan sa abot ng aming makakaya. Ang ating aralin sa yugtong ito ay base sa Most Essential Learning Competencies na kung saan ay ang mga mag-aaral ay napapahalagahan ang pagtatanggol ng mga Pilipino laban sa kolonyalismong Espanyol. At ang ating paksa ay ang mga dahilan ng pagkabigo ng mga unang pag-aalsa. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong learner's material at learning activity sheets. At ihanda na rin ang inyong ballpen at sulatang papel upang maitala ninyo ang mga mahalagang impormasyon na ating tatalakayin. Ngunit, bago muna ang lahat, balikan natin ang ilan sa mga salita at konseptong napag-aralan natin sa ating mga nakaraang paksa. Balikan natin ang mga patakarang ipinatupad ng pamahalaang Espanyol. Sa mga nakaraang aralin, natalakay natin ang mga patakarang ipinatupad ng pamahalang Espanyol. Ano-ano nga ba ang mga patakarang ito? Naalala niyo pa ba? Subukan natin sagutin ang inihanda kong gawain para dito. Balikan natin ang ilan sa konseptong natalakay sa nakaraang aralin. Panuto. Tukuyin kung ano ang inilalarawan sa bawat pangungusap. Punuin ng tamang titik upang mabuo ang salitang inilalarawan. Isulat ang tamang sagot. Unang bilang. Isang panukala ng mga praile na sa pilitang paglilipat ng mga katutubo sa bayan o pueblo. Ang tamang sagot ay redaksyon. Magaling! Ang redaksyon ay isang panukala ng mga praile na sa pilitang paglilipat ng mga katutubo sa bayan o pueblo. Ang simbahan ng sentro ng pueblo. Ginawa ito para mas madaling maipatupad ang mga batas sa mga katutubo. Ikalawang bilang. Isang paraan ng paglilikom sa mga katutubo ng salaping ginagamit sa pagpapatakbo ng pamahalaan. Ang tamang sagot ay buwis. Nakuha ba ninyo ang sagot? Mabuti! Ang buwis ay isang paraan ng paglilikom sa mga katutubo ng salaping ginagamit sa pagpapatakbo ng pamahalaan. Ikatlong bilang. Lupain sa bansa na ipinagkaloob ng hari ng Espanya bilang gantimpala sa matapat na mga tauhang Espanyol. Ang tamang sagot ay encomienda. Tama! Ang encomienda ay ang lupain sa bansa
na ipinagkaloob ng hari ng Espanya bilang gantimpala sa mga matatapat na mga tauhang Espanyol. Ika-4 na bilang. Patakaran ng mga Espanyol na sa pilitang pagbebenta sa produkto ng mga katutubo sa mababang halaga. Kung ang sagot mo ay bandala, tama! Ang bandala ay patakaran ng mga Espanyol na sa pilitang pagbebenta sa produkto ng mga katutubo sa mababang halaga. Ika-5, multang ibinabayad kapalit ng hindi pagtatrabaho o paglilingkod. Pala, ang multang ibinabayad kapalit ng hindi pagtatrabaho o paglilingkod. Isang puntos na naman sa nakakuha ng tamang sagot. Ika-6, sa pilitang paggawa ng mga lalaki mula sa edad 16 hanggang 60 taong gulang na may kakayahang magtrabaho. Ang sagot? Polo e-servisyo. Yan ang tamang sagot. Ang polo e-servisyo ay ang sapilitang paggawa ng mga lalaki mula sa edad 16 hanggang 60 taong gulang na may kakayahang magtrabaho. Kapitong bilang, namumuno sa enkomyenda na may tungkuling mangolekta ng buwis at mga laga sa nasasakupan. Ang sagot? Enkomendero. Yan ang sagot sa bilang 7. Ang mga enkomendero ang namumuno sa enkomyenda na may tungkuling mangolekta ng buwis at mga laga sa nasasakupan. Sila ang mga konkistador na mga sundalong Espanyol. Ika-8, isang uri ng pagbubuwis na pumalit sa sistemang tributo noong 1884. Ito ay isang pirasong papel na tinatanggap ng pagkakakilanlan ng isang mamamayan mula 18 taon pataas at tanda ng pagtanggap sa kapangyarihan ng Espanya. Kung ang sagot mo ay sedula personal, tumpak ang sagot mo. Napakahusay! Ang sedula personal ay isang uri ng pagbubuwis na pumalit sa sistemang tributo noong 1884. Ito ay isang pirasong papel na tinatanggap ng pagkakakilanlan ng isang mamamayan mula edad 18 pataas at tanda ng pagtanggap sa kapangyarihan ng Espanya. Ika-9 na bilang. Ang pangkalahatang buwis na ibinabayad sa pamahalaang Espanyol na katumbas ng 8 reales. Ang sagot ay tributo. Ito ang pagkalatang buwis na ibinabayad sa pamahalang Espanya sa katumbas na 8 reales. At ang panghuling bilang ika-10. Ang tawag sa mga taong sa pilitang pinagtatrabaho ng mga Espanyol. Ang tamang sagot ay pulista. Ang mga pulista ay sila ang mga taong sa pilitang pinagtatrabaho ng mga Espanyol. Ngayon, tingnan natin kung ilang puntos ang nakuha ninyo at ilan lahat ang tamang sagot. Magaling mga bata! Lahat ng nabanggit ay ilan sa mga patakaran ng pamahalaang Espanyol na nooy ipinapatupad upang lubusang masakop ang mga katutubong Pilipino. Ngunit, naging malupit sila at naging mapang-abuso sa kanilang pamumuno, kung kaya't nag-alsa ang mga katutubong Pilipino. Balikan naman natin ang ilan sa mga pangyayaring pag-aalsa at ng mga Pilipinong namuno at tumutol sa mga Espanyol. Panuto. Tukuyin ang bawat pangungusap kung ang nagsasad ng tama o mali. Lagyan ng check kung tama ang isinasad ng pangungusap at X kung hindi.
Unang bilang. Pinakatanyag na pag-aalsang panreliyon ang pag-aalsa ni Hermano Pule. Ang tamang sagot ay check! Tama! Tanyag, dahil hindi siya tinanggap na maging pari sa simbahan o kilalanin ang kanilang samahan. Ikalawang bilang. Naibalik sa mga katutubong magsasaka ang lupang kinamkam ng mga praile ayon sa pag-uutos ni Haring Ferdinand VI. Ang tamang sagot ay X! Mali! Umapila ang mga praile kung kaya't di rin nabalik ang kinamkam na lupain sa mga magsasaka. Ikatlong bilang. Ang pag-aalsa ni Lapu-Lapu kay Ferdinand Magellan ang kauna-unahang naitalang pagpapakita ng pagtutol ng mga Pilipino sa pananakop ng mga Espanyol. Ang tamang sagot ay check! Tama! Matapang na tinutulan ni Dato Lapu-Lapu ang pananakop ng mga Espanyol. Ikaapat na bilang. Malaki ang naging epekto ng mga unang pag-aalsa upang makamit natin ang kasarinlan. Ang tamang sagot ay check! Tama! Panghuli, sa pag-aalsa ni Diego Silang ay matagumpay na naipababa sa pwesto ang gobernador at obispo ng Vigan. Ang sagot ay check! Tama! At agad inihayag na malaya na ang Bohol pagkatapos ng matagumpay na pag-aalsang iyon. Ilang puntos ang nakuha ninyo sa gawaing ito? Aba, napakahusay! Marami ang nakakuha. Sa lahat ng sagot ay tamang sagot. Matagumpay na naitatag ang kolonyalismo sa Pilipinas sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi noong 1565 at naipatupad ang iba't ibang patakaran na nagkaroon ng malaking epekto sa pamumuhay ng mga katutubo. Ngunit, nagsilbing daan naman ito na magkaroon ng kamalayan ang mga katutubo para ipagtanggol ang sarili at kalayaan laban sa pangabuso at di makatarong ang patakaran ng mga Espanyol. Maraming mga pag-aalsa ang naganap, ngunit hindi lahat ay matagumpay. Ano nga ba ang mga dahilan kung bakit hindi naging matagumpay ang mga naunang pag-aalsa ng mga katutubo laban sa mga Espanyol? Alamin natin kung anong dahilan ng pagkabigo sa mga naunang pag-aalsa. Ang dahilan ng pagkabigo ng pag-aalsa. Una, ang pagiging watak-watak ng Pilipinas. Una, ang pagiging watak-watak ng Pilipinas. Kapansin-pansin ang pag-aalsa ay mula sa iba't-iba't magkakalayo at maliliit na mga lugar sa Pilipinas. Dahil dito, mas madaling nasugpo ng mga Espanyol. Lalong sa mga unang pag-aalsa, mapapansin ang mga kasanayan sa pakikipaglaban, kung kaya't marami ang nasawi. Ang mga mayamang angkan ng Pilipino ay hindi sumuporta sa pagkilos dahil sa pangangbang mawala ang tinatamas ng pribileyo mula sa mga Espanyol. Ikalawang dahilan ay ang kakulangan at kaalaman sa pakikidigma. Hindi kinayang makipagsabayan ng mga Pilipino sa mga sopistikado at makabagong mga armas ng mga Espanyol. Kalimitan sa mga sandatang gamit ng mga Pilipino ay yari sa katutubong materyales gaya ng bolo, tabak at sibat na labis na nahuhuli sa mga baril at kanyon ng mga Espanyol na galing pa sa Spain.
Kapos sa kahandaan ang mga pag-aalsa. Kulang sila sa paghahanda at agad na natutuklasan ang mga balak nila. Dahil na rin sa pagkawatak-watak ng mga pamayanan, mahirap pang magkaroon ng pagkakaisa at unawaan. Dagdag pa ang masigit ng karanasan, kaalaman at kasanayan ng mga sundalong Espanyol sa pakikidigma. Kung ihahalin tulad sa mga katutubo na kulang ang karanasan sa pakikipaglaban. Kung kaya't marami ang nasawi sa mga pag-aalsa. Ang ikatlong dahilan ng pagkabibigo ng pag-aalsa ay ang kawalan ng maayos na komunikasyon. Mahalaga na magkaroon ng mga unawaan at malinaw na ugnayan sa mga pangkat at kasapi ng pag-aalsa, ngunit hindi ito naisakatuparan. Ang kawalan ng maayos na komunikasyon ay resulta din ng topografiya ng Pilipinas. Ang Pilipinas kasi ay binubuo ng mga pulo. Ito ay isang kapuluan na napapaligiran ng mga anyong tubig at lupa. Hindi rin naging madali para sa mga Pilipino ang magpadala ng mensahe tungkol sa pag-aalsang isasagawa mula sa isang bayan patungo sa karatig bayan, lalo na sa mga liblib na lugar na bundok at kagubatan. May ilang pagkakataon din na nadadakip ang mga mensahero at dahil dito, agad na natutuklasan ng mga Espanyol ang mga planong pag-aalsa. Isa rin dahilan ng pagkabigo ang pag-aalsa ay ang pagkakaiba ng wika at diyalekto. Ang mga katutubong Pilipino ay binubuo ng iba't ibang uri ng pangkat etniko. Ang ilan ay may sariling wika at diyalekto sa bawat relihiyon. Hindi naging madali sa mga Pilipino ang maghikayat ng dagdag na lalahok sa mga pinaplanong pag-aalsa. Dahil na rin sa hindi pagkakaroon ng maayos na komunikasyon sapagkat iba't ibang wika at dialektong ginagamit sa mga isla o lalawigan sa Pilipinas. Ang ikalimang dahilan ng pagkabigo ng pag-aalsa ay ang pagbabayad ng mga Espanyol sa mga mersenaryong katutubo. Dala marahil ng mga pananakot at ang mga pangakong kayamanan at pribilehiyo mula sa mga Espanyol, may mga katutubong nakipagtulungan sa mga mananakop upang masupil o hindi maituloy ang pang-aalsa. Ibinabalita ng mga katutubong nakikipagtulungan sa pamahalang Espanyol ang mga ikinikilos ng mga kasampi sa pag-aaklas at ang mga napipintong rebelyon. Isang halimbawa nito ay ang pataksil na pagpaslang kay Diego Silang ng kanyang sariling kaibigan na naging dahilan ng pagkabigo ng pag-aalsa sa Ilocos. Nabigo ang mga unang pag-aalsa dahil sa kakulangan ng kasanayan at kaalaman ng mga pinuno at maging ang pagkakaisa ng mga katutubong Pilipino ay hindi rin nakamit dahil na rin sa iba't ibang pangkat at pamayanan sila nabibilang at hadlang din ang iba't ibang wikang ginagamit. Hindi na naging madali para sa mga Pilipino ang maghikayat ng dagdag na lalahok sa pinaplanong pag-aalsa. Kung kaya't ang mga ito ay hindi naging matagumpay. Marami ba kayong natutunan mga bata? Ngayon, susubukan naman natin kung ano ang inyong natutunan. Ilabas muli at sagutin ang inyong learner's material o activity sheets. Maaari ninyong i-comment sa ating comment section ang inyong mga sagot. Panuto. Tukuyin ang mga isinasaad ng mga pangungusap sa bawat bilang na nagsasaad ng tama o mali. Isulat ang tama o mali. Isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Unang bilang. Dahil sa topografiya ng Pilipinas, ay hindi naging madali para sa mga Pilipino ang magpadala ng mensahe tungkol sa pag-aalsang ginawa. Ang tamang sagot ay tama. Ikalawang bilang. May mga katutubong nakipagtulungan sa mga mananakop,
kapalit ng mga pangakong kayamanan o pribilehiyo upang masupil o hindi matuloy ang pag-aalsa. Tamang sagot ay tama. Ikatlong bilang. Walang pagkakaisa ang mga katutubong Pilipino sa pag-aalsa kung kaya't madali silang nasugpo ng mga Espanyol. Ang tamang sagot ay tama. Ika-4 na bilang. Makabago at sopistikado ang mga armas ng mga Pilipino laban sa mga Espanyol, kung kaya't sila ay nakipagsabayan at nakipaglaban sa mga dayuhan. Ang tamang sagot ay mali. Ikalimang bilang. Naging madali na maghikayat ang mga Pilipino na magdagdag ng lalaho sa mga pinaplanong pag-aalsa kahit magkakaiba ang wika at dialekto. Ang tamang sagot ay mali. Kumusta ang inyong mga sagot? Ilang puntos ba ang inyong nakuha? Aba, tunay ngang mahusay ang aking mga mag-aaral. Natutuwa ako at marami ang halos nakakuha ng tamang sagot. Ngayon, ipagpapatuloy natin. Kunin ulit ang inyong activity sheets at sagutin ang susunod na gawain. Panuto. Alin sa mga sumusunod na dahilan ang pagkakabigo ng pag-aalsa ng mga Pilipino laban isulat sa sagot? A. Makabagong armas ng mga Espanyol laban sa mga sandatang baulo, tabak at sibat na gamit ng mga Pilipino. B. May sapat na kaalaman at kasanayan sa pakikidigma. C. Paglaban ng mga katutubong bilang pangkat ayon sa kanilang lalawigan. D. May mga katutubong nagtaksil at nakipagtulungan sa pagsupil sa mga nag-alsa. E. Kapos sa kahandaan ang mga pag-alsang ginawa. F. Dahil sa iba't ibang wika at dialektong ginagamit sa iba't ibang isla o lalawigan. Titik G. Dahil sa topografiya ng bansa, naging madali ang paghahatid ng mensahe ng mga nag-aalsang Pilipino. Isulat ang tamang sagot. Naririto ang mga tamang sagot. A. Makabagong armas ng mga Espanyol laban sa mga sandatang bolo, tabak, sibat na gamit ng mga Pilipino. C. Paglaban ng mga katutubong bilang pangkat ayon sa kanilang lalawigan. D. May mga katutubong nagtaksil at nakipagtulungan sa pagsupil sa mga nag-alsa. E. Kapos sa kahandaan ng mga pag-aalsang isinagawa. At letter F. Dahil iba't ibang wika at dialektong ginagamit sa iba't ibang isla o lalawigan. Ilan ang nakuha ninyong tamang sagot? Magaling! Napakahusay ng aking mga mag-aaral. Ipinapakita lamang na marami na kayong natutunan sa ating paksa ngayon. Tiyak na higit na madadagdagan ngayong mga kaalaman sa mga susunod pang yugto ng ating aralin. Tandaan na ang pagkakaroon ng pagkakaisa at maayos na komunikasyon ay susi sa tagumpay. Kung may mga nais pa kayong alamin o mga katanungan sa ating aralin, maaari ninyong akong i-message sa ating FB account, marites_daily@yahoo.com. At sa susunod ay magkakasama-sama ulit tayo sa parehong oras para sa mga susunod na yugto ng ating aralin. May ilan lang akong katanungan na nais ninyong pagnilayin. Ito ang mga katanungan. Una, bilang isang mag-aaral, paano mo may papamalas ang inyong pagmamahal sa bansa? Ikalawa, paano mo mahihikayat ang kabataang tulad mo na isakatuparan ng kanilang mga tungkulin bilang mamayan ng bansa?
Tingnan natin ang mga sagot ng mga nandito sa ating Facebook live stream. Ayun. Naka-online si Jeannie. Tama. Bilang mag-aaral, gusto niya tumulong sa kanyang mga magulang sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti. So ngayon, ako ay pansamantala munang magpapaalam at babalik sa susunod na broadcast. At inaasahan ko kayong muling makasama, ngunit bagong lahat, inyong tatandaan na ang pag-aaral ng kasaysayan at kultura ng ating mga Pilipino ay daan sa pagkatuto at pagpapahalaga ng ating pagkakakilanlan bilang isang mamamayan na makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Muli po, ako ang inyong guro sa Aralitan Lipunan, ikalimang baitan, Ginang Marites de Landicho. Hanggang sa muli, paalam! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay. mula dito sa bayan ng San Manuel. Mula sa bayan ng San Clemente. mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark!
maligayang araw ng Huwebes, mga minamahal naming mga magulang at mag-aaral sa ikalimang baitang. Halina at matuto sa ating Aral TarlakHenyo. Hatid sa inyo ng DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. At sabayang mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, at sa ating Facebook live stream. Ako ang inyong teacher broadcaster, Ginang Christine M. Sacatropes, sumasahing papuwid mula rito sa Kamiling West Central Elementary School, Kamiling West District, na maghahatid sa inyo ng bago at makabuluhang kaalaman sa EPP, Information and Communication Technology and Entrepreneurship, sa ikalimang baitang. Handa na ba kayo sa ating talakayan ngayong umaga? Magaling! Sa puntong ito, nais kong ihanda ninyo ang inyong mga sarili, kagamitan sa pagkatuto, at makinig ng mabuti sa ating aralin ngayong umaga. Sa lahat ng nanonood sa ating FB Live, maaari ninyong isulat o i-comment ang inyong katanungan sa ating comment box na makikita sa inyong screen. Sa papel naman, kung kayo ay nanonood sa inyong telebisyon o nakikinig sa inyong radyo. At sa mga magulang, pakigabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Bago natin simulan, nais kong magbalik tanaw tayo sa ating nakaraang aralin. Naaalala niyo pa ba ang ating leksyon? Magaling! Ang ating nakaraang aralin ay tungkol sa online selling at mga mungkahi sa nagsisimulang magnegosyo. Ano ang ibig sabihin ng online selling? Mahusay mga bata! Ang online selling ay pagbibenta ng mga produkto at serbisyo gamit ang internet. Ano-ano naman ang mga mungkahi sa nagsisimulang magnegosyo? Tama! Dapat natin isipin ang mga hilig o libangan. Halimbawa, kung marunong kang magluto, food business ang papasukin mo. Ano pa ang ibang mungkahi mga bata? Mahusay! Dapat maging malikhain. Kung naghahanap ka ng bagong ideya, tumingin-tingin ka sa paligid para makakuha ka ng inspirasyon. Subukang maghanap ng ideya sa pagbabasa sa libro o pakikipag-usap sa kaibigan. Ano pa mga bata? Magaling! Dapat kilalanin ang isang pangangailangan o problema. Halimbawa, tuwing summer, magbenta ng halo-halo o palamig dahil mainit ang panahon. Ano pa ang ibang mungkahi? Tama! Isulat ang iyong ideya. Bakit kailangang isulat? Upang hindi natin ito makalimutan. Mayroon pa ba? Tama! Ibenta ang produkto o serbisyo sa tamang presyo, base sa galaw ng merkado. Maging totoo sa mga larawan ng produktong ibinibenta. At ano ang panghuling mungkahi mga bata? Tama! Tandaan na para sa tunay na business-minded,
Kahit ano ay pwedeng pagkakitaan. Ang kailangan lang ay oras at creativity para makapagpasok ng value sa produkto o serbisyo. Napakagaling mga bata! Dahil lubos nyo nang naunawaan ang ating nakaraang aralin, maaari na tayong dumako sa ating susunod na aralin. Lahat ba kayo ay may Facebook, Instagram, o Twitter account? Napapansin nyo ba ang mga lubalabas na mga larawan ng mga produkto kapag binubuksan ninyo ang inyong newsfeed, kagaya ng nasa slides? Mga bata, ipinakita ko ang mga larawan na ito sapagkat ang ating pag-aaralan ngayong araw ay online advertisement ng mga pilihan ng produkto at serbisyo. Ang online advertisement ay mas kilala sa tawag na online ads. Maraming uri ng mga pagkakataon para magbenta ng mga produkto o serbisyo sa pamamagitan ng online advertisement. Ang paggamit ng mga banner ads, poster ads, at embedded ads sa mga online videos na napapanood ay ilan sa mga ito. Isa ring paraan ay ang paggamit ng social media, tulad ng Facebook, upang mag-alok ng kanilang produkto na mas kilala sa tawag na online selling. Ano-ano nga ba ang mga layunin ng online ads? Narito ang mga layunin ng online ads. Una, upang hikayatin ang mga mamimili na maging interesado sa paggamit ng produkto o serbisyo. Pangalawang layunin, magbigay ng impormasyon sa publiko tungkol sa produkto o serbisyo, tatak, kumpanya o isang bazar. At ang pangatlo ay itampok ang pakinabang ng produkto at impluwensya ng serbisyo na inaalok sa target market. Alam nyo ba na may mga uri ng online ads? Narito ang mga uri ng online ads. Una ay ang social media ads. Sa pamamagitan ng social media at internet, maaaring gumawa ng website, Facebook page, Twitter, at Instagram account para may pakita ang inyong produkto at serbisyo. Siguraduhin lang na may tututok sa pag-maintain ng mga accounts na ito. Bukod sa libre, umura lang ang mga platform na ito, madali pa itong gamitin. Ipapakita ko naman sa inyo ang ilan sa halimbawa ng social media ads. Ito ang unang larawan. Ito ay ang pagbibenta ng kilalang produkto ng kamiling, ang napaka-crispy na chicharon, gamit ang Facebook account. Ito ay nagkakahalaga mula 750 pesos hanggang 800 pesos bawat kilo. Ito naman ang pangalawang halimbawa, ang pagbibenta sa Facebook page ng isa sa mga sikat na produkto ng Mongkada, ang kanilang napakasarap na puto. Ito ay nagkakahalaga mula 350 pesos hanggang 400 pesos bawat bilao. Mga bata,
Anong uri ng ads ang ginagamit ang Facebook o Instagram sa pagbibenta ng produkto at serbisyo? Magaling mga bata! Ito ay social media ads. Dumako naman tayo sa pangalawang uri ng online ads. Ito ay display or banner ads. Ginagamit din ito sa maraming paraan sa tradisyonal na advertising. Ang isang makulay na ads, malaki o maliit man, ay inilalagay sa mga pahina ng pahayagan o magazine o sa kanilang personal online page. Ito ang unang halimbawa ng display or banner ads. Ipinapakilala nito ang kanilang produktong kakanin na isa ring ipinagmamalaki sa bayan ng Kamiling. Pangalawang halimbawa naman ay ang pagpapabatid sa mga tao tungkol sa pagpapatala para sa Philippine Identification System. Mga bata, kapag ang isang produkto ay ginagamitan ng banner upang ipakilala, anong uri ng ads ito? Tama mga bata! Ito ay display ads. Ang gagaling naman ninyo. Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo ang pangatlong uri ng online ads. Ito ay embedded ads. Nakapaloob ang maikling advertisement na ito ng isang produkto o serbisyo sa video bilang patalastas o komersyal. Ang unang halimbawa ay ang video tungkol sa pagpapakilala sa mga makabagong kagamitang pang-teknolohiya tulad ng cellphone at tablet ng isang kilalang online shop. Ito naman ang ating pangalawang halimbawa. Ito ay ang screenshot ng video na nagpapabatid sa mga tao para sa Career Service Examination Pen and Paper Test o CSE PPT. Mga bata, ano ulit ang tawag natin sa nakapaloob na maikling advertisement ng isang produkto o serbisyo sa video bilang patalastas? Mahusay mga bata! Ito ay tinatawag na embedded ads. Talagang nakakasunod kayo mga bata! Dadako naman tayo sa pang-apat na uri. Ito ay blogs. Ang blog ay isang updated website na ginawa para sa pagpapakilala ng produkto o serbisyo kung saan maaaring magbigay ng reviews o comments ang target market nito. Malaya at informal ang paraan ng pagbibigay suri sa produkto o serbisyong itinampok. Ito ang halimbawa ng blog, kung saan ipinapakilala rito ang mga pagkaing inihahanda ng isang sikat na restaurant dito sa Tarlac. Mapapansin natin sa itaas na bahagi na mayroong review o comment. Ito naman ay ang pangalawang halimbawa. Ito ay pagbibigay review o comment sa isang sikat na milk tea house na matatagpuan din dito sa Tarlac. Muli, ang comment o review ay makikita sa itaas na bahagi. Mga bata, anong uri ulit ng ads ang nagpapakilala ng produkto o serbisyo
kung saan maaaring magbigay ng reviews o comments ang target market nito? Magaling mga bata! Ito ay tinatawag na blog. At ang panghuling uri ng online ads ay blogs. Ito naman ay isang personal na website na kung saan maaaring mag-post ng maikling video tungkol sa isang produkto o serbisyo kasama ng pagsusuri at pagbibigay komento sa paraan ng paggamit o epekto nito. Narito ang mga halimbawa ng blogs. Ang una ay isang video na nagpapakilala sa isang sikat na hiking area, ang Simagaysay Hill. Ito ay matatagpuan sa bayan ng Kamiling, Tarlac. Pangalawang halimbawa, ito ay isang screenshot ng video tungkol sa pangkomersyong kalakalan sa bayan ng Kamiling, Tarlac. Mga bata, anong uri ng ads kung saan maaari kang mag-post ng maikling video tungkol sa isang produkto o serbisyo kasama ng pagsusuri at pagbibigay komento? Magaling mga bata! Ito ay tinatawag na vlog. Naunawaan ba ninyo ang ating aralin ngayong umaga? Ngayon ay magkakaroon kayo ng isang maikling pagsusulit. Ihanda ang inyong sagutang papel. Babasahin ko ng 2 beses. Makikinig kayong mabuti. Isulat ang letra ng tamang sagot. Simulan na natin. Para sa unang bilang. Si Thea ay nagbibenta ng mga damit gamit ang kanyang Facebook account. Anong uri ng ads ang ginagamit niya? A. Display ads. B. Social media ads. C. Blog. D. Vlog. Uulitin ko. Si Thea ay nagbibenta ng mga damit gamit ang kanyang Facebook account. Anong uri ng ads ang ginagamit niya? A. Display ads. B. Social media ads. C. Blog. D. Vlog. Para sa pangalawang bilang. Si Aling Nena ay nagbabalak magtinda ng kakanin. Siya ay nagpagawa ng banner upang ipakilala ang kanyang produkto. Anong uri ng advertisement ito? A. Blog. B. Display ads. C. Embedded ads. Or D. Social media ads. Uulitin ko. Si Aling Nena ay nagbabalak magtinda ng kakanin. Siya ay nagpagawa ng banner upang ipakilala ang kanyang produkto. Anong uri ng advertisement ito? A. Blog. B. Display ads. C. Embedded ads. Or D. Social media ads. Para sa pangatlong bilang. Ang may-ari ng isang restaurant ay may personal website kung saan ipinapakilala niya dito ang mga bago niyang recipe sa pamamagitan ng isang video. Anong uri ng advertisement ang ginagamit niya? A. Display ads. B. Blog. C. Blog. D. Embedded ads. Uulitin ko. Ang may-ari ng isang restaurant ay may personal website kung saan ipinapakilala niya dito ang mga bago niyang recipe
sa pamamagitan ng isang video. Anong uri ng advertisement ang ginagamit niya? A. Display ads. B. Blog. C. Blog. D. Embedded ads. Para sa pang-apat na bilang, ang magkapatid na Kyla at Nicole ay magtitinda ng mga bag. Plano nilang gumawa ng kanilang website at dito ipopost ang paninda na may description. Anong uri ng advertisement ang gagamitin nila? A. Blog. B. Embedded ads. C. Blog. D. Display ads. Uulitin ko. Ang magkapatid na Kyla at Nicole ay magtitinda ng mga bag. Plano nilang gumawa ng kanilang website at dito ipopost ang paninda na may description. Anong uri ng advertisement ang gagamitin nila? A. Blog. B. Embedded ads. C. Blog. D. Display ads. Panglimang bilang. Si Mike ay ginagamit ang kanyang Instagram account sa pagtitinda ng mga kagamitang pangbisikleta. Anong ads ang kanyang ginagamit? A. Blog. B. Blog. C. Social media ads. D. Display ads. Uulitin ko. Si Mike ay ginagamit ang kanyang Instagram account sa pagtitinda ng mga kagamitang pangbisikleta. Anong ads ang kanyang ginagamit? A. Blog. B. Blog. C. Social media ads. Or D. Display ads. Mga bata, tingnan natin kung tama ang inyong mga kasagutan. Narito ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, letrang B. Sa pangalawang bilang, letrang B. Sa pangatlong bilang, letrang C. Sa pang-apat na bilang, letrang A. At sa panglimang bilang, letrang C. Nakuha ba ninyo, mga bata, ang mga tamang sagot? Mahusay! Alam ko na makukuha ninyo ang mga tamang sagot. Binabati ko kayong lahat dahil naunawaan ninyo ang ating aralin. Para sa inyong takdang aralin, gumawa ng vlog at i-upload sa ating group chat. Ulitin ko. Gumawa ng vlog at i-upload sa ating group chat. Maliwanag ba ang inyong takdang aralin? Meron ba kayong katanungan sa ating aralin? May katanungan si Eunice. Babasahin ko. Gusto ko pong magbenta ng pulburon sa sariling gawa ko. Meron po akong sariling Facebook account. Ano po ang pinakamadaling paraan upang makapagbenta ako? Para sa kasagutan ng iyong tanong, Eunice, dahil meron ka namang Facebook account, maaari kang mag-post ng iyong paninda gamit ito. Kaya ikaw ay gagamit ng social media ads. Meron pang isang katanungan dito. Ito ay nagmula kay Nika. Babasahin ko. May limit po ba ang pag-post ng produkto sa Facebook page? Ang tamang sagot dyan ay wala. Kung wala na, dito nagtatapos ang ating aralin. Isang leksyon na naman ang ating natapos ngayong umaga. Muli, magandang umaga sa inyong lahat. Patuloy na tumutok sa mga episodes araw-araw, mula Lunes hanggang Biyernes. Sa ngalan ng Project Shine, Aral TarlakHenyo, sa Radyo Pilipino, sa DZTZ 828, hatid ng DEPED Tarlac Province. Muli, ito ang inyong teacher broadcaster, Christine M. Sacatropes, na nagsasabing ang kaalaman, kabuhayan, kinabukasan, sa EPP matatagpuan. Hanggang sa muli!
Kamusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba o Diyos sa iyo na makapangyarihan, hindi kailanman nagkulang, laging nariyan, umuunawa at umiibig. Iniibig kami sa anumang kalagayan at sitwasyon na sa kasulukuyan ay amin pong nararanasan. Ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba sa iyo o Diyos na aming Panginoon at tagapagligtas. Sa aming pong pagdulog sa inyo ng sama-sama sa tanghaling ito, patuloy po kaming humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkakasala at pagkukulang. Pagindapatin mo, Panginoong Diyos, na sa lahat po ng aming mga idudulog sa inyo sa araw na ito ay maging karapat-dapat para sa iyo, O Diyos. Amin pong inilalapit na patuloy, O Diyos, ang bansang Pilipinas na nakararanas ng iba't ibang mga pagsubok. Ilayo niyo po kami, ang bawat isa sa amin, ang mga tagapanood at tagapakinig sa anumang uri ng sakit, karamdaman, kapahamakan, sa COVID-19, sa dengue, sa karahasan, sa kasamaan, at maging sa tukso, at maranasan po namin ang iyong paggabay, pagkalinga, sa aming sitwasyon sa kasalukuyan at basbasan niyo po kami ng kaalaman, karunungan at ng lakas upang sa aming pagpapatuloy ay makakita po kami ng pag-asa na ikaw ang Diyos na makapangyarihan at nasa kontrol. Kalingain niyo po ang bawat isa sa amin, nababatid mo ang aming pong kasalukuyang sitwasyon kung kami man po ay nababahala, nagugulumihanan, nababagabag, lahat ng ito ay nalalaman mo, kaya naman po, O Diyos, aming pong ipinapaubaya sa inyo ang aming pong buong pagkatao. Ganon din po, Panginoong Diyos, aming idinudulog ang mga leaders ng bansang Pilipinas, ng SDO Tarlac Province, ang mga principals, ang mga guro, mga magulang at mga estudyante na patuloy sa aming ginagawang preparasyon sa mga mandato, polisiya at orders. Lahat ng ito ay para sa iyong kapulihan at para po sa kapakinabangan ng bawat isa. Higit lalo ngayon na malapit nang matapos ang school year, nawa, Panginoong Diyos, basbasan niyo ang bawat isa sa amin ng sound mind upang matupad ang pangarap mo sa buhay ng bawat isa sa amin. Salamat dahil hindi ka nagkulang sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ipinagkakatiwala po namin sa inyo ang aming pong mga buhay at ang aming pong pagbibigay ng papuri, pasasalamat at pagsamba sa inyo. Ito po ang aming usal at panalangin ng may pagtitiwala. Sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen.
tanghali Pilipinas, magandang tanghali Tarlac. Welcome to Project Shine of SDO Tarlac Province. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 at Converge Channel 100. Sa bayang naririnig sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong lingkod, Ginang Lovely Joy Sonny Cortez, ang inyong teacher broadcaster sa Health 5. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura, lalawigan ng Tarlac. Isang mapagpala at ligtas na araw sa inyong lahat, mga minamahal naming mga magulang at mga bata. Kumusta kayo sa araw na ito? Mabuti naman kung ganon. Ako po ay nagagalak dahil kahit nasa kalagitnaan tayo ng isang pandemya, ay nabibigyan natin ng pagpapahalaga ang ating pag-aaral. Tunay na walang makakahadlang sa mithiin nating matuto at mapalawak ang ating kaalaman. Halina at balikan muna natin ang inyong mga nakaraang leksyon. Noong mga nakaraang araw, pinag-aralan natin ang pagpigil at pag-iwas sa pang-abuso ng drogang gateway. Sabihin ninyo kung ano-ano ang mga kasanayan sa buhay ang isinasaad ng bawat sitwasyon. I-type sa chat box ang A kung pagputol, B kung pagpapasya, C kung komunikasyon, D kung pamimilit. Handa na ba kayo? Una, pagpapahayag ng sariling karapatan at ninanais sa buhay. Pagpapahayag ng sariling karapatan at ninanais sa buhay. Ang sagot ay B. Pagpapasya. Pangalawa, pagpadala o pagtanggap ng mensahe. Pagpadala o pagtanggap ng mensahe. Ang sagot ay C. Komunikasyon. Pangatlo, pagtanggi sa drogang gateway. Pagtanggi sa drogang gateway. Ang sagot ay A. Pagtutol. Pang-apat, paggawa ng desisyong nakabubuti sa sarili, pamilya at sa kapwa. Paggawa ng desisyong nakabubuti sa sarili, pamilya at sa kapwa. Ang sagot ay B. Pagpapasya. At ang panglima, paghihikayat sa mga kabataan na iwasan ng drogang gateway. Paghihikayat sa mga kabataan na iwasan ang drogang gateway. Ang sagot ay D. Pamimilit. Nasagutan niyo ba ng tama ang lahat ng mga katanungan? Magaling! Sa pagkakataong ito, maaari na ninyong kunin ang inyong mga compendium of notes sa Health 5 at Learning Activity Sheets para sa ating leksyon ukol sa mga katangian at layunin ng Pangunang Lunas. Ihanda na rin ang mga panulat at ballpen at papel para sa pagsagot ng mga gawain. Ang ating mga layunin na ipapaliwanag ang kahulugan ng Pangunang Lunas. Natutukoy ang mga katangian ng Pangunang Lunas. Naiisa-isa ang mga layunin ng Pangunang Lunas. Alam niyo ba kung ano ang Pangunang Lunas? Tuwing kailan natin dapat gawin ang Pangunang Lunas? Buklatin ninyo ang inyong mga compendium of notes sa Health 5 o kaya naman ang inyong mga batayang aklat sa pahina 200 hanggang 203 at sabay-sabay nating alamin ang mga ito. Nakakita na ba kayo ng isang aksidente?
aso? O kaya ay nawalan ng malay? Ano ang inyong ginawa? Ipapaliwanag sa araling ito kung ano ang ibig sabihin ng pangunang lunas. Tatalakayin ang mga dahilan kung bakit ito mahalaga at kung ano-ano ang maaaring maitulong nito sa mga biktima ng sakuna o ng biglaang karamdaman. Ito ang simbolo ng first aid. Ang pangunang lunas ay may mahalagang papel na ginagampanan upang tumulong at makapagligtas ng buhay sa oras ng sakuna. Ang mga biktima ay dapat bigyan ng paunang lunas upang matiyak ang kanyang kaligtasan at upang hindi na lumala ang kanyang kondisyon. Ang paunang tulong panlunas o pangunang lunas o first aid ay ang pagbibigay ng pangunang tulong at pangangalaga sa mga taong napinsala ng sakuna o karamdaman habang hinihintay ang pagdating ng doktor. Ito rin ay pampakalma at pampabawas sa kirot na nararamdaman ng pinsalang natamo ng isang tao. Ang sakuna ay biglaang pangyayari na hindi natin alam kung kailan at kung saan ito mangyayari. Ang kailangan lamang nating gawin ay maging alerto at lubos na pag-iingat. Ano ang kahalagahan ng paunang lunas sa mga taong napinsala ng sakuna o karamdaman? Ang paunang lunas ay napakahalaga upang mapatagal ang buhay ng isang tao. Ito ay ang pangmadaliang pagkalinga o paglalapat ng tulong panlunas sa mga taong napinsala ng sakuna o karamdaman. Paano napapakalma o nababawasan ng paunang lunas ang sakit na nararamdaman ng taong napinsala ng sakuna o karamdaman? Sa pagbibigay ng pangunang lunas sa mga nasugatan, nakagat ng insekto o hayop, napaso, nagtamo ng sunog sa katawan, o nalason ng kinaing pagkain, o na-aksidente, naiibsan ang kirot o sakit na nararamdaman habang hinihintay ang medikong atensyon mula sa doktor. Ang mga may malay na tao ay makapagpapanatili ng pagkakabukas ng sarili nilang daanan ng hininga. Subalit, ang mga taong walang malay, nararapat lamang na walang balakid o hadlang sa daanan ng hininga, kung saan makakapasok ang hangin sa pamamagitan ng ilong at bibig. Ang tatlong pangunahing layunin ng pangunang lunas na mas kilala sa 3P ay ang mga sumusunod. Una, pagpapanatili ng buhay o preserve life. Masigurong ang mga sangkot sa mga aksidente ay manatiling buhay habang hinihintay ang paparating na tulong. Pangalawa, pag-iwas mula sa pagkakaroon ng dagdag na pinsala o pag-iwas sa paglala ng kapinsalaan o karamdaman, prevent further injury or illnesses. Tiyakin na ang pasyente ay hindi na magkakaroon pa ng dagdag kapinsalaan, kung kaya maaaring ang mga nasangkot sa aksidente ay ilagay sa safe na lugar o lagyan ng espasyo na maluwag para hindi lalong mapasama ang kondisyon ng sangkot sa aksidente. Pangatlo, pagtaguyod sa paggaling, promote recovery. Ninanais natin na madala sa madaling panahon ang mga sangkot sa aksidente sa ospital upang mabigyan at maagapan ang kanilang sakit na nararamdaman, at ito'y may bibigay lamang ng mga eksperto na kagaya ng mga doktor. Ang pagbibigay ng paunang tulong panlunas ay kinakasangkapan ng maagap na takbo ng pag-iisip
at pandama ng isang tao. At maaaring matutunan ang ilang bahagi nito habang tayo ay nabubuhay sa araw-araw. Halimbawa na lang kung paano maglagay ng panapal panghilom sa isang maliit na sugat sa ating maliit na daliri. Tungkol sa pagsasanay, mas mainam na maganap ito bago ang tunay na sakuna o suliranin. Bagamat sa ibang mga bansa ay nakapagtuturo ang mga tagapagdala ng ambulansya habang ginagamit ang telepono, bago pa man din makarating ang ambulansya sa puok na pinangyarihan ng sakuna. Nangangailangan ng tuwirang pagsasanay ang pagbibigay ng mainam at matagumpay na paunang lunas, partikular na kung may kaugnayan sa isang nakamamatay na karamdaman o pinsala sa katawan, katulad ng nangangailangan ng resuscitasyon cardiopulmonaryo o muling pagbibigay buhay sa puso at baga. Upang maging ganap ang kasanayan, nararapat na pumasa ilalim sa isang aralin ang isang tao upang magkaroon ng katangian at kaalamang kailangan na kilalanin sa bansa o saan man. Subalit, dahil sa kadalasang pabago-bago ng patakaran at pamamalakad, nararapat na dumaan muli sa isang dagdag na kurso tungkol sa makabagong pamamaraan at kaalaman ang mga taong may kasanayan na. Naunawaan niyo ba ang ating aralin? Magaling! Laging tatandaan na ugaliin ang pag-iingat saan man tayo magpunta. Ngayon naman mga bata, kumuha ng ballpen at papel at sagutan ang mga susunod na katanungan. Ang ating panuto, isulat ang tama sa inyong papel kung wasto ang sinasaad ng pangungusap at mali kung hindi wasto. Una, ang pangunang lunas ay napakahalaga sapagkat nakapagpapanatili o nakapagpapatagal ito ng buhay ng isang tao. Ang pangalawa, naiiwasan ang pangunang lunas ang paglala ng mga pinsalang natamo o naramdaman. Pangatlo, ang pangunang lunas ang dahilan kung bakit nadagdagan ang kirot o sakit na naramdaman ng taong napinsala. Pang-apat, ang pangunang lunas ay hindi nakapagpapatagal ng buhay ng isang tao. At ang panglima, ang mga taong magbibigay ng pangunang lunas ay may sapat na kaalaman at kasanayan. Ngayon, sagutan na natin ang ating mga katanungan. Ang sagot sa number 1 ay tama. Ang pangunang lunas ay napakahalaga sapagkat nakapagpapanatili o nakapagpapatagal ito ng buhay ng isang tao. Sa pangalawa, ang sagot ay tama din. Sa pagbibigay ng pangunang lunas, naiiwasan natin ang paglala ng mga pinsalang natamo o naramdaman. Sa pangatlo, mali. Ang pangunang lunas ay hindi dahilan upang madagdagan ang kirot o sakit na naramdaman ng taong naaksidente o may karamdaman. Pang-apat, mali din. Ang pagbibigay ng pangunang lunas ay makapagpapatagal ng buhay ng isang taong sampot sa isang aksidente o ng may matinding karamdaman. At ang panglima, tama. Upang makapagbigay ka ng tamang paraan sa paunang lunas,
dapat ay meron kang sapat na kaalaman sa pamamagitan ng mga trainings. Nakuha niyo ba ang mga tamang sagot? Magaling! Ngayon ay inyong sagutin ang maikling pagsusulit na aking inihanda. Kumuha kayo ulit ng isang malinis na sagutang papel, isulat ang inyong pangalan at petsa sa araw na ito. Handa na ba kayo? Ang unang katanungan, ano-ano ang layunin ng Pangunang Lunas? Ano-ano ang layunin ng Pangunang Lunas? Pangalawa, paano napapakalma o nababawasan ang sakit na nararamdaman ng mga taong napinsala sa sakuna o karamdaman? Paano napapakalma o nababawasan ang sakit na nararamdaman ng mga taong napinsala sa sakuna o karamdaman? Pangatlo, ano ang nangyari o mangyayari kapag walang kaalaman at kasanayan ang taong magbibigay ng pangunang lunas sa taong nasaktan? Ano ang mangyayari kapag walang kaalaman at kasanayan ang taong magbibigay ng pangunang lunas sa taong nasaktan? Pang-apat, ano-anong sitwasyon ang maaaring paggamitan ng kaalaman sa pangunang lunas? Magbigay ng halimbawa. Ano-anong sitwasyon ang maaaring paggamitan ng kaalaman sa pangunang lunas? Magbigay ng halimbawa. Panglima, paano ka magkakaroon ng kasanayan sa pangunang lunas? Tapos na ba kayo? Ngayon ay tignan natin kung tama ang inyong mga sagot. Ang mga layunin ng Pangunang Lunas ay pagpapanatili ng buhay, pag-iwas mula sa pagkakaroon ng dagdag na pinsala o pag-iwas sa paglala ng kapinsalaan o karamdaman, pagtaguyod sa paggaling. Pangalawa, napapakalma o nababawasan ang sakit na nararamdaman sa pagbibigay ng paunang lunas o first aid. Pangatlo, magkakaroon ng dagdag pinsala ang taong biktima o may karamdaman. Pang-apat, mga kagat ng insekto o hayop, napaso, nagtamo ng sunog sa katawan, nalason sa pagkain nakain o naaksidente. At ang panglima, sa pamamagitan ng trainings tungkol sa paglalapat ng pangunang lunas sa mga taong napinsala o may mga karamdaman. Tapos na ba ninyong iwasto ang inyong mga sagot? Itago ninyo ang ito at isama sa pagbabalik ng inyong mga modules sa inyong mga guro sa Health 5. Laging tatandaan, ang paunang tulong panlunas o pangunang lunas o first aid ay ang pagbibigay ng pangunang tulong, pangangalaga sa mga taong napinsala ng sakuna o karamdaman habang hinihintay ang pagdating ng doktor. Ito rin ay pampakalma at pampabawas sa kirot na nararamdaman sa pinsalang natamo ng isang tao. Maiiwasan ang dagdag na pinsala kung ang taong tutulong o maglalapat ng pangunang lunas ay may sapat na kasanayan at sumasailalim sa isang aralin at pagsasanay ng pagsasagawa ng tamang paglalapat ng paunang tulong lunas. Ang mga layunin ng paunang lunas, mapatagal at mapanatili ang buhay ng isang tao, mababawasan o maibsan ang kirot na nararamdaman, at maiiwasan ang paglala ng pinsala o karamdaman. Para sa inyong takdang aralin, alamin at pag-aralan ang mga pangunahing kasanayan
sa pagbibigay ng pangunahing tulong panlunas. Ito ay inyong mapag-aaralan sa mga susunod na talakayan sa Health 5. Maliwanag ba mga bata? Ako ay nagagalak na naibahagi ko ang kalaman sa katangian at layunin ng paunang lunas. Naway naunawaan ninyo ng mabuti ang araling ito. Dahil ligtas ang may alam. Muli, ako po ang inyong teacher broadcaster, Ginang Lovely Joy Sonny Cortez, na nagsasabing maging alerto, mag-ingat at manalangin palagi para sa ikabubuti ng lahat, kayang-kaya basta't sama-sama. Bida ang may alam. Paalam! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math